Good morning, everyone. Good morning, Next Gen International. And so my name is JR Busalia, and I am your host for today's webinar. I can see that there are a lot of associates that are already tuned in. We are already have 171 participants. I hope you can hear me clearly. Please say yes. Hello? Hello? Can you Yes, hear me? we hear you loud and clear, JR. Okay, so thank you so much. So to start our training, let us start this with, by the way, we are also live in our Facebook page. So hello and welcome everyone. So let's start this seminar with a prayer. Let us put ourselves into the holy presence of God as we pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. We praise and glorify your name, Father God. Father God, we ask for your forgiveness for all the sins that we've done. We thank you for all the blessings that we receive. We thank you for the gift of life. We thank you for your protection in this outbreak, Father God. And we also thank you for all the opportunity that we will be able to share these benefits, the benefits of our USANA products. Father God, we pray for all the frontliners, and we also pray for the victims of COVID-19 for their fast recovery. Guide us, Father God, and we pray for your continued protection. We also pray for our breakthrough in our USANA journey. And all this we ask through our Son, Jesus Christ, our Lord, who lives and reigns forever and ever. Amen. All right. So I'm sure everybody's all excited. And since we would love to be as organized as possible, allow me to share to you guys some of our important reminders and rules to follow in this webinar. So everyone is encouraged to sit up straight and turn on the lights so that we can maximize all the learnings from our speakers tonight. Also, turn on your cameras as well. And of course, remind your teammates to tune in now. And lastly, prepare your pen and paper and have an open mind and an attitude to learn. All right. So now that we are all set, and I'm sure we are all ready, without further ado, let us welcome our first speaker. She is a graduate of Bachelor of Science in Business Ad, major in Marketing Management, cum laude. She is currently also working in a retail company as a youngest senior manager. Here in USANA, she is one of our newest goal director, a premier platinum pace setter, a member of Elite Circle. She is also a qualifier for our leadership summit in Maldives this year. And also, she is also a qualifier for our Team Up Step Up, which is a travel incentive in Taiwan. Without further ado, let us welcome Miss Mayan Magsino. All right. So good morning, everyone. So can you hear me loud and clear? Yes, Okay. Yes. Mayan. Yes. All right. So our goal for today is sana is ma-deliver ko na maayos with so much quality and then let me know kung sakaling napuputol ako. Okay? So happy April 1, everyone. So nakatapos na tayo ng first quarter. Dumaan na yung January, February, and March. And grabe, sobrang daming nangyari, di ba? Dumaan yung Taal eruption, nagkaroon ng bushfire in Australia, nagkaroon ng different earthquakes, and then ito na yung COVID. So sobrang dami nangyari. And then the good thing about it is naman is we're opening another month. Okay, it's the first day of the month and then hindi ko po kayo ifu-full today. Okay, happy April Fools. Pero hindi ko kayo ifu-full today, but then I will pull you out of sa situation kung saan man kayo ngayon pwedeng. Is it bad situation ba? Is it good? But then okay, so ang goal lang natin for today is for you to listen. Okay, so okay lang ba guys sa mga hindi pa bukas yung camera? So let us see your beautiful faces. Okay, and then allow me to share my screen. All right. So good morning, everyone. Again, my name is Mayan. So I'm a graduate of business ad as introduced by Sir J. Ark earlier. So I'm a graduate of business ad major in marketing management and a proud provincial scholar. Okay, so sino po yung mga scholar dito? Okay, so buong college life ko po di pa ako nagbayad ng tuition fee. And then I graduated cum laude. And then currently, I still work full-time as the youngest senior manager at one of the retail
companies here in the Philippines. So I am also a business coach, a motivational speaker, and a millennial leader. All right, I'm just 24 years old. Okay, so I also started as very shy. Okay, so sino ba tong nagsasalita, napakadaldal naman niya, di ba? So simula din po ako bilang mahiyaing bata. Okay, so until I decided not to be. Okay, so ako po yung suki talaga ng organization back in high school and college. So kung meron po kayong bibukid na kaklase, maybe ako yon. So yung laging president ng klase, laging president ng Supreme Student Government, Girl Scout of the Philippines, hanggang sangguniang kabataan. And nadala ko po siya hanggang college. And then after graduation, na-invite po ako sa different na speaking engagement. And I get, parang nakakuha pa ako ng payment, or hindi man ako nagpapabayad, pero I get paid by just sharing my knowledge, the wisdom, di ba? So I really love public speaking. And I also share the same stage with Searching Titan, di ba? And then now, currently, so I still work as the youngest senior manager in our company. So ito po yung buhay ko hanggang ngayon, di ba? So yung kasabayan ko po, I work with people twice my age. So these are my senior managers. So lahat po sila on their 40s. I'm on my 20s. And dito naman po sa upper right, this is my usual Monday mornings, okay? So I'm dealing with people, store managers, supervisors, and then lahat po sila on their 30s and 40s. So kaya nakakalaki ng mindset, diba? Kaya wala, yung success po talaga is wala po siya sa age, diba? Hindi ka talaga matuto. So kahit sa milestone sa buhay mo, kaya mo talaga yung kunin for as long as you're very willing ka. And then aside from my work, ayan. So manager po ako sa umaga, kurat siya ako sa gabi. But then, nag-start po itong part-time, online shop since I was in college. Okay, mahilig po talaga kasi ako mag-shop. Mahilig po akong bumili, tapos mahilig din ako magbenta kasi ang dami kong masasayang na hindi ko nagagamit ng mga damit, ng mga sapatos. So, binibenta ko po siya dito sa online shop ko. And then hanggang ngayon, existing pa rin siya. And then aside from that, I also have to travel, di ba? Yung mga normal millennials, di ba? Travel now, pulo later. Okay lang yung mindset kong ganun ba dati. Basta meron ako magandang Instagram stories, maganda yung Facebook feed ko, maganda yung Instagram feed. And then, I'm also a proud daughter, di ba? So this is my family. I'm a daughter of a retired electrical engineer, now a full-time church servant, and my mom is a former government employee, now a full-time entrepreneur. Tapos yung ate ko po ay nurse, yung kuya ko ay seaman, ikatlo ako, ito, ikaapat ay financial analyst, and ikalima ay pastry chef. So lahat po kami ay professionals na, lahat ay nakatapos ng pag-aaral kasi walang ibang binigay na walang ibang in-instill ang aming magulang kundi makapag-aral ng mabuti, makatapos ng on time, para magkaroon ka ng magandang trabaho at magandang kinabukasan. Tama ba? Yun yung mga normal na sinasabi sa atin. And then speaking of education, my original plan was to really study MBA. Okay, 2019 solid plan ko po talaga to. Kung kayo yung katulad ko na bata na talagang at the age of 25, dapat ganito na ako, ganun po ako. So 25 years old, gusto ko may MBA na talaga ako sa pangalan ko. So I already applied to Ateneo, LaSalle, and then UP. Malapit na po ako dun sa process. Okay, so malapit na talaga. Sobrang solid kasi ng plano ko. But then, di ba kahit gaano ka solid yung plano natin, mas solid yung plan ni Lord. And that's the time that I met this opportunity that I'll be sharing you today, okay? So it was introduced to me by my elementary classmate back. Elementary classmate. So ang nangyari po niyan, siya po yung nag-post ng iPhone 10 sa Facebook, and then I inquired. Since sold na yung iPhone 10, wala na po kaming topic. And then na-brought up niya yung opportunity. Okay, so it's a US-based company, di ba? So naging interested naman ako, and then nakarating, unlike you guys, nandito po kayo sa online world po tayo, nasa Zoom. And then ako po no, nasa office based in Makati. Okay? And then later, i-share ko bakit ba ako nag-start dito. So these are my mentors. So this is mentor Michi Sandig and mentor Patrick. So the reasons why I started. Okay, and then speaking of that, ikaw, tanong mo sa sarili mo, bakit ba ako nandito? Why am I here? And then I understand that there are 4 kinds of people na nandito po ngayon sa online. Okay, number 1, maybe you're looking for alternate source of income. Kasi di ba ngayon sobrang disrupted na yung source of income ng mga tao dahil madaming forced leave, madaming reduced na talaga yung working hours, and yung worst case doon is talagang nag-close po talaga yung company nyo. So naghahanap ka ng alternate source. Number 2, you're looking for supplementary source. So maybe hindi man siya na-disrupt, but then it's not enough. Diba? Hindi sapat yung sweldo mo para sa bills mo. Paano pa magkakasya yung pangarap mo doon? So you're looking for another source. And number 3, maybe you wanted a career shift. Okay? Maghahanap ka ng parang pagod na ako sa work. Pwede bang iba naman? Diba?
And lastly, maybe you are praying for a life-changing opportunity na hindi mo alam kung ano, hindi mo alam kung paano, but then you're praying for something makapagbabago sa'yo. And then, just to share with you, did you know that 111,780 plus, alam niyo po ba yung number na yan? These are the workers affected due to COVID-19. And this is based sa statistics po ng DOLE, and patuloy pong dumalaki ito. Diba? Lalo akong namulat na sobrang kailangan talaga ng mga tanong another source of income, which brought me to my next questions. Diba? Tanongin niyo po yung sarili niyo ngayon. Do I have the best of health? Number 2, am I financially stable enough to sustain my needs for another emergency? Okay? And lastly, am I lockdown ready for the next few months? So if ever po bang ma-extend yung lockdown, affected yung income ng ilang tao, ready na kaya sila? Or ikaw ba mismo, ready ka ba? Kung sakaling sabihin ng president natin, we'll be extending this for the next 3 months. Are you financially ready? Okay? So if the answer is no, or if the answer is yes, we can help. Alright? And this is true, one of the 21st century business that I'll be introducing to you. And then tatanungin mo naman sarili mo, para sa akin kaya to? Well, you'll never know hanggat hindi mo natatapos yung buong presentation. Okay? And then pwede ka ba mag-succeed dito? Pwedeng yes, pwedeng no. Kasi lagi ko sinasabi that success is a personal decision, and nasa iyo po talaga yung kung maging successful ka dito. Yung negosyo man yan o nasa labas ka. Alright? And then does it work? Mag-work kaya sa akin? Diba? Yes, it worked for me. So 1 year and months ko na po siyang ginagawa. And then there are a lot of personalities. There are a lot of people na successful naman sila outside. But then they started this, and then they're still successful din po sa opportunity ito. And they're excited to know what is this. Welcome to Usana. Alright, so Usana, hindi po siya Usana, okay? This is Usana. Okay, akala ko before, it's a US-based company kasi it's USA North America. But it came from Greek Latin word where humans through and sana means health. Ibig sabihin tunay na kalusugan. Okay? Usana is a cellular nutrition company, and that this is our state-of-the-art facility located in Salt Lake, Utah, USA. So dito po minamanufacture yung products ng Usana. Okay? Hindi po siya dun sa gilid-gilid lang at basta-basta lang. World-class facility. And then Usana started in 1992 sa USA, then Canada, Australia, New Zealand, United Kingdom, Hong Kong, Japan, Taiwan, Korea, Singapore, Mexico, Malaysia, and then dito po sa Philippines ng 2009. So 11 years na po ang Usana dito. And then China, Thailand, France, Belgium, British Columbia, Indonesia, Italy, Germany, Spain, and Romania. So bakit ko po ba siya inisa-isa? Dahil Usana po sa global business, so international business, meaning kahit andito ka po sa Philippines, you can work this business worldwide. So dito po sa mga bansang ito, kung meron ko pong friends or relatives, pwede pong ma-share yung Usana opportunity. Alright, and then, saan po yung office nyo? Okay, we have 3 offices here in the Philippines. We have in Luzon, we have in Visayas, and we have in Mindanao. Let's start with Luzon. We have our office in Ayala, okay? So kung wala pong virus ngayon, hindi po tayo na-lockdown, pwedeng nandun po tayo. We're occupying 9th floor and 24th floor. This is the second highest paid buildings in Makati, and sobrang ganda po dito. Hindi nakakahiyang magpapunta ang friends. And then we have also office in Davao, and then Cebu City. Okay. And then kung iisipin mo, di ba, kung makikipag-partner ka, maybe sa tao or sa isang company, if you're starting an online venture or any business, dapat yung partner mo is legit. Totoo ba talaga yan? Baka naman mas-scam ako dyan, di ba? You know what? If you're familiar with the Philippine Stock Exchange, so dito po listed yung mga big corporations here in the Philippines, Ayala, di ba, PLDT, Globe, lahat po yung Jollibee, diba? But Usana is not listed in PSE. Usana is listed in New York Stock Exchange, or the #1 stock market. So sino po ba yung mga kasabayan namin dyan? Alibaba and Walt Disney, to name some. Diba? Kung isipin mo, so dito pa lang sobrang okay na ako. It's publicly listed na company. So it's super legit. And then next is, would you agree with me that these are the 2 challenges that people are facing right now? #1 is health, and #2 is finances. Tama ba? And let's talk about health. Okay, did you know that these are the leading causes of death worldwide? Pwedeng sabihin nyo ngayon, hindi po yan ngayon, dapat COVID po yung nandyan. Yes, but this is according to statistics, diba? #1, this is our lifestyle diseases. Okay, let's start with cardiovascular disease, respiratory disease, cancer, diabetes, and stroke. And most likely sa atin, marami po tayong makilala na may mga ganitong sakit. Tama ba?
And then, bakit ba tayo nagkakaroon ng ganyan? Basic lang, di ba? Basic science. Our body is made up of cells. And it may not be seen by our naked eye. Ito po yung itsura ng healthy cells natin. And then, ito may itsura pag nadadamage. So, paano po ba siya nagdadamage, Miss Mayan? Okay, we have our free radicals. So, first is na-stress ka ba? Okay? So, na-stress ka ba sa pera? Okay, na-finances mo. Na-stress ka ba sa love life? Na-stress ka kasi gusto ko nang mag-milk tea, gusto ko nang kumain outside, gusto ko nang matapos yung COVID na to. Diba? Pollution. Okay, the good thing about this is talagang nababawasan naman yung air pollution ngayon habang walang tao sa labas. And then GMO foods, poor diet, fast food. Diba ngayon nakaiwas man tayo sa fast food pero a lot of babad naman tayo sa mga delata, sa mga frozen goods, sa mga preservatives. And then pesticides. Diba? I'm working at the retail industry so alam ko po kung anong difference ng naturally or organically grown na produce versus dun talaga sa maraming pesticide which is mas mura. So good news po, ito lahat ng ito is nakaka-damage po. And then kung checkan mo yung aning dyan at kung perfect ka, ito na po yung itsura ng cells nyo. Diba? But then we have naman antioxidants to neutralize the free radicals in our cells. Diba? And then just to share with you, ito yung nutritional requirement. Kasi ako as bata, parang feeling ko dati, sobrang lakas ko naman. Parang healthy pa naman ako, di ba? At alam ko lang, nagba-vitamins yung mga, it's either baby, o kaya yung mga matatanda na kailangan na talaga ng vitamins. But I was wrong. Kasi akala ko dati, kapag kumain ako kunwari ng one-piece chicken joy sa Jollibee, di ba busog ka na nun? But then, di ba, yes, may protein yung chicken, pero gaano ba kadami yung protein na kain natin doon? So dito ko lang po talaga nalaman that these are the nutritional requirements na kailangan ng katawan natin. For example, for vitamin C alone, meron po tayong kailangan na, for vitamin C alone, di ba? So, yung corresponding amount ng vitamin C niya is 18.5 medium oranges. Okay, kaya ba natin yung kainin? For vitamin D, 44 large eggs, di ba? For vitamin B6, kailangan natin kumain ng 18 medium bananas. Di ba? Ganyan yung equivalent niya pagkakainin natin talaga siya through fruits and vegetables. But then, kaya ba talaga? Di ba hindi practical? And at the same time, hindi po talaga kaya ng budget. And that's why nauso po ang supplementation. Familiar po ba kayo sa mga multivitamins? Alright? So, pero ang ano dyan is not all supplements are created equal. Diba? Sobrang dami pong commercial vitamins outside. Diba? Dami nating sikat na kilala. So, paano po ba natin malaman kung talaga maganda yung vitamins? Number one, we have 5 criteria. First is complete ba yan? Mas okay na yung every nutrient doon kaysa yung sa isa-isa lang. For example, vitamin C lang, vitamin E lang. Number 2, balance ba yan? Yung nutrients ba niya nag-work best together? May synergy ba? Potent ba yan? O kaya, ito yung talagang kapag sobra is masama and kapag kulang naman hindi siya effective. Bioavailable yan. Bioavailable ba yan? Meaning na-absorb po ba natin? And 5, which is above all, safe ba yan? Hindi ba siya nakaka-harm sa atin? But then kahit naman meron tayong criteria, di ba? Kahit kung wala ka naman talagang care, di ba? A lot of people hindi naman talaga yung mag-vitamins kung hindi nagkaroon ng ganitong ng ganitong crisis, tama? But then pag pumunta ka ba sa pharmacy, pwede mong tanongin sa pharmacist na, Miss, okay lang ba na pabili ako ng vitamins? Gusto ko yung complete, balanced, potent, bioavailable and safe. Pwede ba yun? Di ba? Hindi naman makasabihin nyo, ito na lang kasi ito yung sikat, ito may commercial, tama? But then, sabi ko, hindi naman po ako, wala pa akong medical background. So, paano ko po malalaman kung talagang maganda ba yung product? O maganda yung any brand? So, good news po, meron po tayong researcher, okay? The research book was led by Dr. Lyle McWilliam. Okay, and ito po yun. Okay, so as the one who have invited you here, kasi ito po yung book, and nasa 6th edition na po siya. Ito po yung Nutri-Search or Comparative Guide to Nutritional Supplements for the Americans. So, dito, just to share with you, 1,600 supplements po yung inaral. And then, talaga ito, voluntary niya sinabmit sa kanila. And this is rated based on stars. So, 0 star being the lowest and 5 star being the highest. So, para siyang hotel. Di ba kapag mag-check-in ka sa mas gusto, dapat dun sa 5 star na, tama ba? And then dito, if you're familiar with a popular brand, so, din po siya, inaral din po siya dito. And then, kung dun sa previous kanina na slide, 5 criteria, dito po meron tayong 16. This is from completeness to potential toxicities. Okay? So, tingin nyo ba, out of 1,600 supplements, ilan yung nakukuha ng 5 star? Considering the 16 criteria. Okay, yung makahula po, ipag-prepare ko kayo, okay? 1,600, may nakukuha naman po na 4 brands. Okay, we have 1, 2, 3, 4. Alright, so nakuha po is mayroon tayong 5-star gold, may 5-star diamond,
And then, meron po tayo nakuha na 5-star Platinum Plus, which is the highest rated supplement, and that is Yusana. Okay? So, kanina po, may nalimutan ko lang yung book ko sa other tower, di ba? So, dito po sa book na to, inaral din yung different brands. And then, if you are familiar with Centrum, okay, so siya po talaga yung kilala ko kasi complete from A to Z and highly advertised. So, doon po rated siya as 1 star, 1.5 yung pinakamataas, and then grabe parang sobrang sikat niya, pero yun lang pala yung nakukuha. But then anyway, so we are the number 1 nutritional supplement. Okay? And then okay lang naman pwede mang i-claim, pwede kong sabihin na kasi Yusana ka naman talaga, kaya mo talagang i-claim yan. But mind you guys, if you're a CPA, di ba, the number 1 na pinaka-skeptic o auditor ka man, dapat may third-party evidence ka, di ba? Other network, even TV networks, even radio networks, they are claiming that they are the number 1, pero maniniwala ka lang talaga pag may third-party evidence. So one of the reasons why I joined, because meron po talaga silang studies. And then it's also endorsed by one of the famous doctors in the US, and that is Dr. Mehmet Oz. So meron po siyang sariling Dr. Oz show in the US. Okay, and then Yusana is also listed in PBR, PPD, and NEEM. So if you have friends or relatives na nasa as a hospital or may medical background, so tanong niyo po sa kanila, Yusana is listed there and prescribed po talaga siya ng mga doctors. Okay, and then our founder. So this is our vision. Sobrang ganda, di ba? I work in a retail industry. Talaga, ang goal talaga namin is talagang yung mga suppliers, number 1, di ba? Wala po talaga siyang sinabi na to be the number 1 supplement in the world. He is really after po sa welfare ng mga magte-take ng vitamins. And then our founder is not a businessman. He is a scientist, and sobrang okay na po ako doon. Na yung founder po ng negosyong papasukan ko is he himself is a scientist. He is an immunologist and microbiologist by profession. So kung mas may nakakaintindi po doon, siya po talaga yung as the founder. Alright? And then next is, we are also proud that we are the official supplement supplier of the Philippine Sports Commission. Okay, di ba between us and athletes, sino ba mas sensitive? Di ba sila kasi ang puhunan po nila yung kanilang katawan. And then you know what, marami tayong medals, di ba? Supplemented din po kasi sila ng Yusana. Okay, and then yun po yung background ng aming company. Let's go to the products, okay? And this is our powerful pair, di ba? Hindi po yan ang Katniel, hindi po siya ang Lisken, but this is Yusana sa Essentials. Ito po yung pair, we have antioxidants, and minerals. And then ano po ba yung mga first na mararamdaman natin, di ba? 1 is better sleep quality. Okay, di ka ba nakakatulog sa kakaisip? Extra stamina, better metabolism, regular bowel movement, di ba? Hindi ka ba lagi nakapaglabas anyway, and then healthier, younger looking skin and lowers cholesterol level. This is for general health, di ba? A powerful pair and the best seller. This is our flagship products. And then we also have our optimizers. So bakit po ba tayo may optimizers? Kasi kanya-kanya po tayong katawan, may kanya-kanyang specific health concerns. Okay, let's start with cardiovascular health. We have this Proflavinol C100. This is my personal favorite. It has grapeseed extract and 50 times more vitamin E and 20 times more vitamin C. Sobrang good po siya for the skin and for immune system din. For Coquino naman, this is highly recommended for people with heart problems. Pero mind you, hindi po talaga siya pang heartbroken, okay? Kung may mga heart problems kayo, pwede po ang Coquino 30. Okay, and then next for our cellular function, we have Biomega. Meron po siyang EPA and omega-3 that supports healthy blood pressure and cholesterol. Okay po to sa mga pregnant women and then breastfeeding moms. And at the same time, it supports healthy joints. Okay, and then next is Proglucemune. Sobrang po siya, sobrang bestseller ngayon, kaya po siya na out of stock. Anyway, incoming naman po yung mga new stocks namin. This is for our immune system. Okay, kung may kilala ka talagang sobrang hina ng immune system na kunwari nahatsingan lang, may sipon na din siya, maambunan lang, nilalagnat na, then recommend Proglucemune. And then next is we have this favorite vitamin C. Okay, and then for our skeletal function, we have Magnical D or magnesium, calcium, or vitamin D. Magnesium, calcium, and vitamin D, this is good for bones and teeth. This is my personal favorite as well kasi meron po akong GERD. Okay, so prescribe ng doctor yung mga gamot. Tapos at the same time, bawal po ako mag-coffee, bawal ako mag-chocolate, tapos milk tea. So sabi ko, para tinanggalan nyo na rin po ako ng ng karapat ng mabuhay. Kasi lahat po siya favorite ko, di ba? Bawal po kasi sa akin kasi acidic ako. So anyway, Magnical D neutralizes the acid in the stomach. So really helpful siya for me. And the next is Proposa. Ito naman po sa mga nirarayuma, and at the same time, it's a national pain reliever, kaya favorite po siya ng mga athletes, so laging batak sa training. Alright, so let's go to our digestive health. Okay, we have our Hepasil.
to support the healthy, normal detoxification ng liver natin, di ba? A lot of Filipinos, di ba, gustong pumuti. At paano ba tayo puputi because of glutathione? Did you know that kapag healthy po ang ating liver, natural po tayo magpuproduce ng glutathione, and then the Hepasil is a really a great help. And next is probiotic for digestive health. If you're familiar with Yakult, di ba? Okay, so probiotic po namin is powderized, meaning pwede mo siyang pwede siyang papakin or ihalo sa drink mo. Okay, so this, meron po siyang 12 billion good bacteria. And then next, for our nervous system, we have Vision Next. Okay, this is good for the eyes, healthy eyes. And then, hindi po nito i-guarantee na magta-20/20 ka, di ba? Hindi niya i-guarantee yung, but then it can help. For example, malabo yung mata, it can help na hindi na siya bumaba pa. And then, phytoestrogen para naman sa mga tita natin na malapit na mag-menopause. So, i-assist po niya kayo sa transition, di ba? Dito po kasi yung hot flashes, yung mood swings. And then next is our Pure Rest. And then favorite ko din po to. Why? Kasi it supports natural sleep and wake cycle. So kung ako po, for example, is talagang kahit 4 hours lang yung tulog ko, this is a melatonin pill, hindi po siya sleeping pill, no? So melatonin pill siya, and sobrang quality ng sleep. No? Parang kahit 4 hours lang yung tulog ko, 8 hours yung parang feeling ko sobrang okay na. Diba? And then next is Palmetto Plus to support the prostate health ng mga lalaki naman. And then we also have for children. This is Yusanimals, okay? Ito pong nasa left side, ito yung pambatang sa essentials. Yusanimals, di po siya pang animals, di ba? Shape lang po siya, di ba? Ang mga bata kasi attracted sa shapes and color, tama? So, Yusanimals po is chewable and for ages 2 to 12 years old. While we have our Biomega Junior, ito po yung fish oil na pambata. And ako, I personally tasted, sobrang sarap po yan. Hindi po kayo mahihirapan in a creamy gel form, so hindi po kayo mahihirapan na painumin siya o pakainin sa mga kids niyo, di ba? Ito yung para sa mga, lalo na sa mga nasa formative stage, yung mga nag-aaral talaga mag-umimik, magsalita, magbasa, di ba? It would really help the combination of Usanimas and Biomega Junior. We also have this for weight management. Kung gusto niyo mag-weight gain at weight loss, pwede po siya. Okay? Kung gusto mong mag-gain ng weight, gawin mo lang po siyang dessert. So, kakain ka ng normal meal mo. Tapos, after that, you can have this as dessert. Gawin mo siyang shake. At kung gusto mo naman siyang gawin pampapayat, gawin mo siyang meal replacement. So, ito po, mag-start na ako mag-diet, di ba? So, super easy lang. Ilalagay mo lang siya sa blender bottle, then shake para sa mga talagang super busy na tao. And then, it comes with 3 flavors. We have chocolate, vanilla, and strawberry. Personal favorite ko po yan, yung strawberry and then chocolate. Sobrang sarap niya. And then next is, of course, my favorite, our skincare line, di ba? Skincare line, meron po tayo for different types of skin. Meron po pang dry and then oily in combination. What's good about Celavive is that paraben-free po siya. If you are not familiar with paraben, ang paraben po ay ginagamit na preservative sa mga cosmetics and pharmaceutical products. And that's why maraming studies na nakapag-relate sa kanya to breast cancer. Kasi po ang paraben is a cancerous chemical na nakapag-disrupt ng hormone, nakakontribute sa hormone disruption. And that's why, always check your products, di ba? Kung pang skincare man yan or any products na you are using, make sure that it's paraben-free. Then we also have our lifting sheet mask. And then, of course, our newly launched product, which is the Usana Whitening Toothpaste. So, panahon po ngayon, di ba? Sobrang okay na maganda yung smile mo, tama ba? But it's not enough na maganda lang, dapat mabango ka din. Kasi baka mamaya, pag ngiti mo, tapos pag hinga mo, namatay na yung kausap mo. Yun yung totoong killer smile, di ba? Nakamatay ka dahil sa amoy na hininga mo, di ba? Hindi lang sapat na dapat maganda, dapat mabango din. Right? And then next is, and that sums up our products. Diba? At naniniwala ba kayo na kung maganda yung products, madali siyang i-market, right? Diba? Marketing graduate, so alam po talaga na kapag nandun yung core mo, maganda siya, maganda po talaga yung business side. And I'm excited to share to you the business side of Usana. Nandito na po tayo sa second part. Diba? What is the power of your Usana business? Number 1, wala ka pong empleyado. Wala kang sakit sa ulo, diba? Wala kang pinapasweldo. Number 2, wala kang boss. Tama? Ang boss mo yung sarili mo. So, wala kang boss na mag-uutos sa'yo. Yung mag-out ka na lang, tapos may papagawa ka. Yung mga ganyan. Number 3, rental fees. So, wala kang babayaran na 2 months advance, 1 month deposit. Diba? Number 4, it can be done part-time like me. So, part-timer pa rin po ako hanggang ngayon. And then next is, this is an excellent source of extra income. So, para lang po may background kayo, no? So, lalo na sa mga taong wala pong background sa business, super okay lang po yan. Mag-explain po ako ng kaunti about different modes of distribution. We have first our traditional.
Okay? For example, sa traditional, we have Centrum as our example, di ba? Ang Centrum, mina-manufacture yan, tama ba? Dadaan sa advertising, sa national distributor, sa regional distributor, sa wholesaler, sa retailers, and then sa consumer. Di ba? Ang Centrum, mabibili natin siya at 12 pesos. Tingin nyo ba, 12 pesos din siya hanggang manufacturing side or from manufacturing side? The answer is no. Bakit? Kasi, yan, 70 to 90% of cost is napupunta po siya sa middleman. So meaning, dun sa advertising pa lang, di ba? Yung cost pa lang yung Piolo Pascual, lahat ng mga artistang nag-endorse yan, nandun pa lang yan. National distributor, lahat po ng middleman pumapasok dyan. So baka nga, from manufacturing, 2 pesos lang siya. And then, yung totoong niyang quality is based on cost. But tingin niyo ba, tumaas ba yung quality niya nung dumaan siya sa middleman? Maybe not. It's not po talaga. Okay? So that's why hindi po siya pinadaan ng Yusana sa traditional way. Okay? Bakit hindi na lang Miss Mayan sa direct selling? Pwede naman doon. Di ba? Kung familiar po kayo sa Natasha, Yvonne, di ba? But Yusana promises a positive income. And then sa direct selling po kasi, kapag may nabenta ka, saka ka lang may kikitain, di ba? Although it's direct from manufacturing, papunta sa distributors at papunta po sa inyo, kapag lang may nabenta ka, at hindi po lahat ng nagnenegosyo gusto talaga magbenta directly. Tama ba? And that's why hindi po siya pinadaan sa direct selling. Kaya ang Yusana po is pinadaan niya sa network marketing. Kasi from manufacturing, dadiretso na po sa consumer sa atin or retailers, and then lahat po ng discounts and commission is may enjoy natin. And Yusana as well is an online business. Okay? So lahat po talaga is, nasa era na po tayo na everyone and everything is online. So Yusana is an online business in network marketing, also is a direct selling, but never a traditional business. Okay? So dito po, we have 6 ways to earn. I'm really excited to share this with you, okay? So kung ikaw, isa lang yung source ng income mo ngayon dito, meron ka ng another one Yusana, tapos 6 pa yung paraan para kumita ka. So first is our retail sales. Okay? Para lang kung meron kayong comparison, di ba? For example, si Centro, mabibili natin siya at 12 pesos. So, logical bang sabihin natin, para matumbasan na yung 5-star Platinum Plus na quality ng Yusana, i-multiply po natin siya. Okay? So, 12 times 5 is 60 pesos per tablet. Pwede na ba yung vitamins mo per day? Naku, mahal po. 1 meal ko na po yan, di ba? Mahal, tama ba? But then, ang Yusana Essentials po, mabibili siya per tablet as 17 pesos kung SRP. And then, kung associate or member ka naman, it's at 14 pesos per tablet. Sa isang pair po, meron po tayong 224 tablets. So, kung 224 yan, times retail, mabibili niyo po yung per pair ng Yusana Essentials at 3.9. Kung members price naman, it's at 3,250. Meron ka agad na retail profit na 650 pesos. 650 na extra per day, pwede na? Diba? Magkano minimum sa labas? 530 plus pesos. Tapos pagtatabuhan mo po yun ng 8 hours with OTY. Diba? Yung 650, ba tatabuhan mo siya ng 8 hours? Hindi. Personal experience, I was able to solve sa essentials in just a matter of 5 minutes. Diba? Kung makabenta ka ng 10 sa isang araw, meron ka agad 6.5. Not bad. Diba? And para naman kung sabihin ko, ay Miss Mayan, hindi ako mahilig magbenta and never talaga ako magbebenta sa buong buhay ko. May mga ganun kasi talagang tao. Good news yan, di ba? Meron tayong 6 ways to earn. Good news, meron pang 5. Meron ko pang 5 remaining ways para kumita dito. And let's go to our weekly commissions. Okay? So kung familiar po kayo sa pointing system like SM Advantage Card, di ba? Pag bibili ka ng product sa kanila, may equivalent na points. So yung points papasok sa card mo, tapos yung card mo, pwede mong ipambili yung points mo doon din saan? Sa SM, this is really a marketing strategy. Pero dito po sa Yusana, yung product natin may equivalent na points. And yung points will be converted into dollars. So paano yan? Pwedeng i-share mo yung products sa mga users. Ito yung mga nagtitake o may inom talaga. Retailers, ito yung nagbebenta. And then lastly, business builders, yung mga katulad ko at yung mga katulad ng mga nag-share sa inyo ng opportunity. Okay? So paano po ako magkikita dyan? First, you must have your ID number and magkakaroon ka ng left and right team. So paano ba yan? So ano ko po ha, I will try my best to explain it to you, pero ganito lang siya kadali. For example, you have your left and right market. You have your left and right team. Your left team mo, pwede ako nasa Quezon Province. Yung right ko is nandito sa Makati. For example, si Jen, on my left side, nagustuhan niya yung Yusana, nag-purchase siya, okay, nag-avail siya ng 500 points worth of product, yung 500 points umakyat siya sa akin. On my right, yung cousin ko si Bob, nagustuhan din niya yung Yusana, okay, nag-avail din siya ng 500 points, umakyat yung 500 points sa akin. So si Jen, friend ni si Mel, nagustuhan din niya, umakyat yung 500 points kay Jen, umakyat sa akin. And si Kat, okay, gusto lang daw niya user siya, so iinom lang siya ng product at nag-avail siya ng 100 points, akyat yung 200 kay Bob, akyat siya sa akin. So 100% of points
goes up. And then and so on, kahit yung kakilala nyo po at kakilala nyo, and yung mga repeat purchases, lahat po ng points ay aakit sa inyo. So, paano po yung computation yan? Ganito lang siya kadali. For example, you have your left and right, di ba? Whichever is lower will be the basis of your commission. So, whichever is lower dito, di ba? Ang pinakamababa po is yung 1.8. So, 1,800 times 20%, that is your dollars. And yung dollars po dito, ang fixed conversion rate is 53 pesos. So, kung tumaas o bumaba naman yung palitan sa labas, 53 po solid fix yung ating palitan. So, 360 pesos, meron kong 19,000 na extra per week. Pwede na? Diba? And then yan, so, meron pa na po yung Miss Maya, meron matitirang 300 points sa left side ko. Don't worry kasi that 300 points, maro-roll over po siya the following week. So, meron ka pong starting points. For example, the following week, you were able to generate 3,500 points on your left side, and right, you have your 4,500. So, alin po ulit yung mas mababa? Yung 3,500. Okay? 3,500 times 20%. Okay. It is $700 times 53 pesos, meron ka pong 37,000 pesos. Diba? Ganun siya kaganda. And that's why sobrang favorite namin yung weekly commission. And just to share with you as well, dito po, para ka naman nasa company, normal na company, you have your promotion. And for you to be able to get that, meron po tayong required na, ito yung requirement yung points. Okay? For example, you're a sharer, believer, builder, achiever. Currently po, ako isang gold director. So I was able to earn, and I'm earning $1,000 in a week or 200,000 in a month. And bago po ako maging gold director, marami rin po ako natulungan under my organization na naging director, achiever, builder, believer, and sharer. So ang kagandahan po sa business to is it's a helping business. So lahat po tayo nagtutulungan para ma-promote, and wala pong limit yung promotion. Hindi tulad sa company talagang isa lang tapos ibabash ko pa, di ba? So dito, tulong-tulong lahat. And then next is number 4, our travel incentives. Diba, if kung na-remember nyo po yung slide ko, I really love to travel. So when I finally understand ba't ko ba gagawin nyo sana, sobrang bonus na lang po na merong travel incentives. Okay, this is all expenses paid for to with pocket money. Kaya kung ikaw na-imagine mo na yung sarili mo na magka-qualify ka dito, isipin mo na kung sino yung isasama mo. Diba? So currently po, nag-qualify na din ako sa Taiwan and then Maldives. And the number 5 is leadership bonus. If you are familiar with profit sharing, simple lang po ito. Okay, so 24 countries yung naghahati-hati sa 3% ng gross sales per week. And this is, qualified po dito yung mga gold directors and above. For example, I'm a gold director, so meron po akong 1 share. So estimated na weekly bonus ko, leadership bonus is 8,000. For a month na may 4 weeks, meron po akong 8, 16, 24, 32. Meron akong 30,000 pesos na leadership bonus. And then, yeah, our last is our elite bonus, okay? This is naman para sa mga top income earners, okay? So each quarter, yung 1% po ng total company commissionable sales volume ay naghahati-hata yung top 60 income earners ng previous quarter. At ang good news po dyan, yung pinaka nagme-mentor po sa team namin is also a recipient of elite bonus. This is Mentor Nuts, so nyo. Diba? One of the people na sobrang ina-admire ko talaga kasi grabe, diba? Pwede naman sabihin mo, Miss Mayan, nagagawa mo yun kasi okay yung background mo eh, diba? Parang boss ka na outside so kaya mo itong i-manage. Imagine mo, kung nagawa ko to, mas nagawa to ni Mentor Nat. Si Mentor Nat was a former room boy in a KFC crew. Diba? So kung siya nagawa niya, wala po talaga dito. Sa iyo sana, hindi mo kailangan ng magandang background sa labas. Hindi mo kailangan na dapat meron kang Latin honors. Hindi mo kailangan na dapat super galing mo o dapat may background ka na sa medicine, may background ka na sa business. Ang kailangan mo lang ay ikaw. Yung ikaw na may pangarap, diba? Pwede ka namang masipag at matyaga, pero ang question is, nasa tamang opportunity ka ba? Diba? Kaya sobrang sarap pong mag-share ng Yusana opportunity. And then next is our favorite, diba? This is our auto order. Okay, tapos na po tayo sa 6 ways to earn, but this time, pwede po kayo makapag-earn dito. Why? Kasi dito po sa auto order, dito nyo ma-avail yung pinaka-murang halaga ng Yusana products. Bakit? Kasi every month po, binibigyan tayo ng additional 10% discount. So imagine mo yung Yusana products mo from 3 to 50, ma-avail mo siya sa auto order at 2,925 pesos. Diba? Minimum of 100 points every 4 weeks po yan. And then, bakit po kailangan yan? Because it ensures product movement and then it generates passive income. Saan ka nakakita ng company or negosyo na walang inventory, di ba? Sobrang swerte na lang kasi yung 100 points po, equivalent parang 3 essentials lang yan. And imagine mo, ako, I work in the retail industry, yung aming warehouse po, worth of millions yung inventory namin doon. And habang tumatagal, losses po talaga yun, plus the storage cost, di ba? Eh dito, 3 essentials lang. Isa para sa'yo, isa para sa family mo, pwedeng isa pa para sa boyfriend mo. O kung wala naman para sa friend mo. So, personal consumption lang po talaga yan. And then, it generates passive income. So, paano ba yan?
Tingin mo ba possible na after 5 years, magkaroon ka ng 50 associates left and right? And lahat po sila mag-auto-order. 50 times 100 points is 5,000 points. Tama ba? And 5,000 points times 20%, you have your $1,000 or 53,000 pesos in a month. So, auto-order pa lang yan. Wala ka pa dun sa retail, sa weekly commissions, and all. And then, lastly, di ba, sobrang excited ako to share, di ba, na ang Yusana po is inheritable. Napapamana po siya. So, lahat po ng efforts nyo dito, from your business center, sa pag-build mo ng organization, yung rank mo, lahat ng title, travel incentives, commission, bonuses, lahat ng makukuha mo dito will be transferred to you. Pwedeng next generation mo. Pwedeng sa daughter mo, pwedeng sa son mo, anyone na pwedeng magmana niyan. Diba? Unlike sa employment, tama ba? So kahit ako ma-promote man akong CEO or VP, kapag nag-retire ba ako, pwedeng sabihin ko sa boss ko na pagod na po ako, patanda na ako, pwede bang sa anak ko na lang ipamana yung next position? Hindi gano'n, diba? At hindi lahat ng next generation gugustuhin yung ginagawa mo. Tama? Eh kung ikaw may anak ka, tapos pag magre-retire ka na, may passive income ka ng 6, maabot to, for example, 1 million eh naman, tatanggi pa ba yung papamanahan mo, di ba? Di ba may mga, di ba marami kayong kilalang rich kids na hindi nila gustong tanggapin yung pamana sa kanilang negosyo kasi ayaw nila yung nature of business. Pero kung gagawin mo yung sana, tapos meron ko ng passive income na generate, wala na po silang choice. Nagiging choosy pa ba sila? And then the magic question is, saan mo ba nakikita yung sarili mo, di ba? Are you a user? Are you a retailer? And business builder ka ba? Diba? Ikaw ba yung gumagamit ng product o nag-take? Diba? Hindi mo na-enjoy yung 6 ways to earn. Retailer ka ba? Meaning na-enjoy mo yung 1 way, diba? Pero wala ka ng 5 ways. O business builder ka ba? Na kaya mo ma-enjoy yung lahat ng paraan para kumita sa'yo sana plus the travel incentives, diba? Ask yourself, are you a user, a retailer, and business builder? And then, lastly, paano po ba ka mag-start? Okay? Just secure an ID number, your ID number, unique ID number. So, sa'yo lang po talaga yan. And our requirements are, first, dapat meron kang team. Okay? Kasi legal po tayo, tinataksan. Number 2, 18 years old and above. So, dapat talagang nasa legal. And number 3, dapat meron kang bank account. Kasi ang Yusana po, hindi po siya cheque-cheque, hindi po siya pipick upin sa Palawan Express para kunin yung commission mo. This is directly remitted to your bank account from Bank of America. Grabe ba yun? Sobrang swerte natin. And then, paano po ba mag-start? So, just avail 100% of our products, libre na po yung business. And ano po ba yung Miss Mayan? We have our healthy lifestyle pack or the 500 points package. So, dito, it's a combination of pre-selected bestseller products plus freebies. So, ito po yung breakdown ng products na makukuha nyo plus the freebies. And total amount niya is 53,440 plus 53,415 pero ma-avail mo siya ngayon through cash or credit card at 46,390 pesos. Diba? Kung iisipin mo parang pag-expenses, parang ang laki naman yan. But mind you, if you're thinking this as an investment or business, diba? Actually, hindi nga po talaga siya parang investment talaga kasi you're actually advanced purchasing na lang talaga ng products. Kasi ngayon, sobrang taas po ng demand ng vitamins. Tama? So parang family ko pa lang personal consumption na to and meron ka na talagang sariling negosyo. So if you're looking for extra income, if you're looking for another source of income, maybe this is for you. Tama? And then lastly, okay, isi-share ko na lang dito kasi super exciting ng positioning. Okay, pwede ka naman kasing, ay hindi na muna ngayon, tatapusin ko na muna yung season. O kaya next year na lang, di ba? Pwede naman. But the question is, sa smart positioning, pwede kang nandito na o nandito ka. Tama? Kung magde-decide ka ngayon, nandito ka agad. Kasi possible ba, yung nag-share sa'yo ng opportunity, meron pa siyang kasunod na sharean? Of course, di ba? Sobrang busy po natin ngayon and 100% ng mga tao halos nasa online na. Wala na po silang choice kundi magbabad online. And mind you, kung imbes na nag-Netflix ka lang, why not make it productive? Why not, gawin mo siyang, mag-generate ka ng cash out of it, di ba? And you can start it with smart positioning. Hindi mo alam kung sino yung pwede mo maunahan sa business na to. So anyway, that ends my presentation. And then, I'm so excited kasi kung nagustuhan niyo yung products, gusto mo yung company itself, yung products, and yung ways to earn in you sana, mas malalo kang makakapag-enjoy dahil yung next na speaker, she's the one na talagang personal na nag-mentor sa akin. Diba? This person, sobrang ina-idol ko talaga and life peg ko talaga. Kasi someday, kaya ginagawa ko din talaga itong isa na gusto ko talaga maging full-time mommy, diba? Yung nakapag-enjoy ako ng oras ko with my kids, yung during their formative stage, nandun talaga ako. Diba? So talagang siya yung pinaka-minodel ko. Why? Kasi sobrang ganda naman ng background niya outside. Diba?
So she's a CPA by profession. She graduated as magna cum laude. Grabe. And then a former accounting instructor sa FEU Diliman and also worked as senior auditor sa Punong Bayan. She also became a controller at the age of 25, nag-handle siya ng 18 companies. And here in USANA, she's an executive emerald director, a four-time AP Growth Travel Qualifier. So kung travel at travel din lang ba naman, so ito pong tao talaga, sobrang na-enjoy na talaga yung travel incentive sa USANA. And then if you're a full-time mom, o kaya aspiring a full-time mommy, na gusto makapag-enjoy pa ng mas maraming time with her family, listen to this person. Kasi siya po talaga yung epitome ng pagiging successful na full-time mom at the same time okay na sa career, okay sa family. Let us all welcome my mentor, our Executive Emerald Director, Mentor Michi Sandig. Hello, Mayan. Oh, yes po. Oo. I think si Michi is still trying to connect, just having some technical difficulties also. We're still waiting for her. Meanwhile, maybe we can entertain questions muna from the group. Baka po meron silang tanong kay Mayan. We'll relay to her. Pwede niyo pong ilagay sa chat box yung questions ninyo. Alright, sige po. Kung meron po kayong mga questions, lalo dahil mabilis po ako magsalita, di ba? So I hopefully nakapag-deliver ng maayos, di ba? So normal ko po talaga ang speaking voice and speaking speed. Yung speed po talaga is mabilis, di ba? Kasi kapag mabilis ka daw magsalita, mabilis ka din mag-isip. Kaya mabilis kang yayaman. And yan. So kung meron po kayong mga questions, just let us know, okay? Ayan, may question dito si Ray Miranda. Miss Okay, so, yes po. pwede po ba ang installment sa CC, sa credit card? Alright, yung question po niya is kung pwede daw po bang installment sa credit card? Yes po, pwede. Kayo po yung tatawag sa bangko nyo kung gusto nyo bang ipa 6 months, ipa 9 months, or ipa 12 months. Okay, and then reminder lang po, ang ating pong tinatanggap na credit cards ay Visa and Mastercard lang. So to answer your question, pwede pong installment. Thank you. And si JR yata kanina, he also wanted to share some learnings from your talk kasi mabilis ka magsalita pero ang dami ring learnings from the group of course. So, yes, JR, would you like to share? Thank you so much, Miss Mayan. All right. So guys, sobrang ganda po talaga ng discussion today. And as we can see, kung na-observe po natin, actually the top 2 industries po ngayon belongs to health and wellness, at the same time e-commerce or what we call online business. And ito po yung good news sa inyo guys. USANA is both under health and wellness industry, at the same time it's in e-commerce. So to our invited friends and families, ngayon po nakita nyo na po itong opportunity na ito. So ang question po namin sa inyo is, will you take it? Diba? So yan, sa mga products po, we do have an amazing products na pwede po nating ma-offer sa ating mga families and friends, especially nowadays nga talagang na-experience po natin yung outbreak, and it is a blessing to everyone na ma-share din po natin yung mga products na na-learn po natin ngayon. And we're very much thankful for Miss Maya na binigyan po niya tayo ng time to share this opportunity to us. Yeah. So if you have questions. Yes, sorry, JR. We have another question here sa chat box. Ano raw ang magandang sagot pag may nagsabi na mahal na investment ang USANA? Ano po yung magandang sagot na mahal ang investment ang USANA? Number one, okay po. Una tanong po, ano po ba yung mura at mahal sa inyo? Tama ba? First is kung mag-i-invest ka, for example, sa product, diba? Ito yung laging mindset din sa akin, personally lang ng nanay ko, no? Pag nabibili kami every June, di ba, bibili ka ng bagong sapatos o kaya bag. Sabi niya sa akin, okay lang na anak na mahal, basta quality at magtatagal. And I'm thinking you sana that way, di ba? Sasabihin nila, for example, yung investment ko sa products is mahal kasi yung products parang ayoko muna. Mag-isip po tayo ngayon, di ba? Kung mahal siya, maybe it's really, yes, USANA po is a premium product. Okay, hindi ka bumibili ng something out of nothing lang. 'Di ba? Bumibili ka ng 5-star platinum plus na product, and kung mag-i-invest ka lang din naman para sa sarili mo, why not invest sa pinaka the best? 'Di ba? 'Di ba? Kung bibili ka lang din naman, bakit pa yung hindi yung pinaka okay? 'Di ba? At kung mag-i-invest ka, for example, in terms of business, mahal po ba yung mag-start sa USANA with this capital 46,390? Well, bigyan ko po kayo ng example. First is,
46,390 of Yusana versus sa ano ba yung ano ngayon, pinaka-sikat ngayon, franchising. Okay, meron ka pong franchising. Pwede ka na mag-franchise ng Mayan, tama. But then, bukod po yung franchising fee, bukod pa yung training mo sa mga tao, depende pa yung sa consumables mo. Marami akong kilala, hindi ko naman nilalahat, but then yung mga cards po nila is nasa bahay na lang. And you would understand the difference of Yusana to other traditional business sa panahon po ngayon. Maraming negosyo outside, even big businesses, according to research, di ba? Kasi kakapresent ko lang po sa company namin. So, 2,500 plus businesses po yung affected ng COVID. And what's the good thing about Yusana, di ba? Sasabihin mo, mahal, ba't nag-invest ka sa isang negosyo na online or offline man, patuloy po kami nagpa-flourish. Okay? So, tuloy-tuloy po yung negosyo with or without virus. So, kung sasabihin niyo pong mahal, hindi po siya mahal. Sulit siya. Okay? It's really value for money. Thank you, Mayan. Another question here. What's the appropriate dosage of substantials specifically? I believe the 2 bottles is good for 28 days, which based on Ask Scientist web ng USANA, taken as 2 tablets of core minerals and 2 tablets of Vita antioxidant twice daily, preferably okay. With tama po ba ito? Yes, thank you po for asking kasi the fact na nag-ask po kayo, maybe it's really interested. Pero optimal nutrition po talaga is 4 pairs per day. So kung gusto niyo talagang sobrang healthy ng cell, sobrang optimal nutrition, then take 4 pairs daily. At kung gusto niyo ng talagang tamang buhay lang and tamang talagang supplementation 2 pairs at on na budget ka, 2 pairs per day po. But the optimal nutrition is at 4 pairs. So 4 pairs po yung total. Okay? Thanks. Here, how do you manage your time? Okay, how do I manage my time? So given ko na part-timer ako, I have my full-time job. Okay, so 10 hours per day po yung work ko. So kung pwedeng marami sa inyo sabihin is wala akong time, so ako po pwede ko pong sabihin din siya, di ba? Nag-start po yung office ko from 9 a.m., mag-end siya ng 7 p.m. And then after that, I'm doing Yusana. So currently, I'm working from home. And then ngayon po skeletal kami, so ngayon wala po talaga akong pasok. So I'm doing Yusana business. So minamanage ko po sa kunwari normal situation. 9 a.m. to 7 p.m. I dedicated to my career. 7:01 onwards, I dedicated to my dreams. So I'm building my dreams through Yusana. And then kung alam mo naman po yung priority mo, hindi ka mahihirapan maghanap ng oras para doon. So ganun ko po siya minamanage, okay? Yung managing po ng time is really up to us. Kung alam mo ba yung ipa-priority mo at hindi, nandun po tayo doon. Yun lang yung secret ko eh. And kung gusto mong mag-flourish sa isang bagay, kung gusto mong mag-succeed, walang busy, okay? It's just that hindi mo lang siguro priority kaya sinasabi mo busy ka. Ganun lang po. Okay. Another question here. Paano mo minamarket ang iyong Yusana business ngayong may COVID issue? Okay, paano ko po minamarket? Okay, ako po personally, I'm not posting any products to my social media accounts, but then I'm doing it personally. Kasi yung goal ko po ngayon, very vital po yung role namin as Yusana distributor. Kasi ngayon, meron pong need ng products. Kung according sa economics, may supply and demand, di ba? Mataas yung demand natin. Pwede maraming mag-take advantage outside. Bakit mo hahayaan yung mga relatives mo or loved ones or even your friends mag-settle sa isang brand na hindi naman nila makukuha yung optimal na quality, di ba? So ako po ngayon, yung secret lang is talagang mag-add value ako. And then ako talaga nagko-customize ako, ano ba yung need mo? Hindi lang po ako basta-basta nag-o-offer ng particular product, diba? So tinatanong ko muna ano ba yung need mo? So ganun po ako nag-o-offer at nag-market ng product. So it's really personal. So yung goal ko is really intentional to help them and then identify the products that they really need. Okay? Thank you. Approved yes, po ba ang Yusana sa FDA? Yes po. FDA registered po ang Yusana products. And you know what? You cannot market products talagang sobrang malakas ang mag-market kapag hindi po siya FDA registered. So, aming facility po is also a registered FDA registered facility and compliant to multiple standards. Okay? So, talagang okay po siya. So, FDA registered po ang Yusana products. So, safe po siya and then legal po siya dito sa Philippines and then sa countries na available siya. Okay? Another question. Yung 500 points, may 150 points na sa left and right. Tama po ba? Tama po, meron po kayong makukuhang rebate agad. So, ganito lang yan eh. Nag-start ka po ng 46,390 pesos. So, next week po, magkakaroon ka po ng rebate. Makikredit po sa bank account mo yung $30. So, $30 times 53 pesos. Meron ka po agad 1,590 pesos na rebate. For example, tagalan natin ng tax kasi ang Yusana po is tinataxan, di ba? Legal po tayo. So, 1,431 pesos po yung makikredit. So, kung computing mo, 46,390 less 1,431, parang in-invest nyo lang po is 44,959 pesos. So, meron po agad siya. Okay.
Wala pa rin po si Mentor Michi, ano? So let's maximize this time to ask some more questions from the group. How many hours needed to do, how many hours need ba they to do it? May specific time po ba? Again, Miss Beng, I'm sorry, hindi ko masyadong pakinggan. How many hours ang needed ba to? In a day, okay. So ilang oras na in a day daw ang ginugugol mo to do the Usana business? Okay. Ito pong Usana business or this opportunity, kung halimbawa gagawin mo siyang part-time, pwede namang part-time din talaga. Okay? Kung ikaw bahala, mag-alat ka ng 3 hours per day. But ako po, to be honest with you, from 7:01 p.m., ginagawa ko po siya hanggang magsara yung office at 12 a.m. And minsan naging meeting pa kami after that. So depende po yung i-alat yung time or resources sa gusto niyo po talagang marating dito. Kung gusto niyo pong makuha yung result ng mas mabilis at gusto niyo rin pong makapag-earn, 'di ba? Para lang yung para lang yung ano ba yung proper example. Kapag gusto mo talagang mag-grow sa isang bagay o kaya mayroon kang garden, lagi mong didiligan yung garden mo yun ng paulit-ulit pero hindi mo hayaang mamatay. So tamang dilig lang din talaga. At ako po talaga personal talaga on my own lang talaga 7:01 onwards hanggang magsara po yung office, ginagawa ko po yung Usana. So it is by heart and then own decision ko po siya. So kung ikaw po part-time mo lang siya gagawin, pwedeng 3 to 4 hours per day, pwede naman po yun. Diba, nasa sa'yo yun kung gaano mo kabilis gustong makabawi yung kapital, kung gaano mo kabilis makuha yung results na gusto mo. Ayun, nasa sa'yo po yun. Meron makitang follow-up question dito, no? So, still talking about the time na ginugugol mo sa Usana business. Ngayong may lockdown daw. So, paano ka nag-adjust? Ilang oras ang igugugol mo ngayon sa Usana business? Actually, mas marami po akong time sa Usana business ko. Why? Kasi ngayon, for example, 3 days in a week na lang po akong pumapasok sa office. So para po kung full-time na rin sa Usana business ko. So hindi siya fixed in a day, but then mas malaki po. Siguro mga doble. Diba? So yung mga idle time ko po sa company, nakapag-Usana business ako. Okay, so it's not being unfair naman sa the company kasi alam naman nila lahat transparent for as long as you're delivering yung outputs and everything, okay po yun. So ngayon pong lockdown, mas mabilis pa ako nakapag-adjust kasi everything's online, di ba? Yun yung kaya mas lalo ko po siyang na-appreciate. Okay? Okay. Sagot ko po ba yung question? Okay. So yes. Sabi rito, you are already a manager. Nawala ako. You're already a senior manager. Bakit ka pa nag-Usana? Okay. Okay. So, bakit po ba ako nag-Usana? You know what? The answer is simple lang dahil naintindihan ko. Okay? Kung matalino ka, hindi mo kailangan maging matalino para maintindihan mo. You know the difference between active and passive income. Active income, simple lang. Sa panahon ngayon, maraming nawalan ng trabaho because of the COVID because active po yung source of income nila. Okay? Kapag passive income naman, like ito, binibuild ko po yung passive income ko ngayon for my future. Kahit anong season man yan, kahit anong tragedy, kahit anong fortuitous event, ready po ako. And at the same time, habang bata pa, even I'm a senior manager, I really understand na meaning na ayoko pong maubos yung oras ko, di ba? Pwede ko naman makuha yung malaking sweldo sa labas, tama ba? Pero yung oras na hindi ko maibabalik na mag-spend ako for my family, wala po yun. Hindi po matutumbasan ng pera yung halaga, yung time na mawawala sa akin. And I believe that Usana can give me that time freedom na hinahanap ko talaga. Ayan. Yan po. Ito, Coach Mayan, paano po nakukuha ang 100 points sa auto-order po? Okay. So, paano po ba nakukuha yung 100 points sa auto-order? Okay? Kung halimbawa, magsisimula ka pa lang ng Usana business mo, magsiset up ka po yun sa hub. So, ituturo po yan sa inyo. Meron po tayong system dyan. And then, example lang po yun is 3 essentials. Equivalent po yan is 102 points. Okay? So, dun po, automatically, ma-avail nyo po yung 10% discount. Additional discount. Ayan. Thank you so so ask po much. yung... Yes po. Okay. Coach Mayan. I think si Mentor Michi is already online. Maybe you can continue with the with your introduction of Mentor Michi already. Maraming salamat, Mayan, for extending. All right. So thank you so much po. I'm your Miss Universe 2020. Okay. Miss Earthworm. Okay. So, okay, going back, let's welcome our okay lang ba ulitin ko muna, di ba? Kasi sobrang excited din ako ipakilala sa inyo dahil kung nakalimutan nyo na kanina sa dami ng questions na dumating sa atin, this person is really my life peg, di ba? Kung ikaw yung mommy na gusto mong marami kang oras sa family mo, ikaw yung wife na gusto mong marami kang oras sa husband mo, this person, di ba, if ito binang lahat ng hard work, lahat ng gusto mong marating sa buhay, ito na, sobrang okay na background. She graduated magna cum laude, a CPA by profession,
Diba? She became a controller at the age of 25. And given those career background, bakit pinili pa rin niyang mag-Yusana? And to share her life stories and an amazing journey with Yusana, let us all welcome our Executive Emerald Director, Mentor Michi Sandig. Woo! Hi guys. Can you hear me? Can you type 1 kung naririnig niyo ako? Yes. We're coming in loud and clear. Okay. So, good morning. I know marami sa inyo na work from home right now or medyo naguguluhan ano ba yung nangyayari sa atin. But thank you for coming, for tuning in today because I know some of you hindi mo rin alam kung ano bang ina-expect mo dito, but parang ganun din ako nung nag-start ako sa Usana. Actually, I didn't really expect na ito yung ginagawa ko ngayon. But I praise God because ito yung ginagawa ko ngayon. I'm doing Usana for 10 years now. And sobrang, ang original plan ko talaga was mag-abroad. But si Lord talaga iba ang plan niya sa atin, di ba? So, paano ako nag-start dito? Actually, I'm a CPA by profession. So, meron po bang mga CPAs in the house? Meron, marami. Okay. So, actually, ang mga CPAs po, mga yan, hard workers talaga. Tapos, may initiative kahit na hindi papasukin, papasok pa rin. Kahit na hindi dadalhin yung trabaho sa bahay, dadalhin pa rin. Ganyan, di ba? So, wait lang pa. Ayan. So, nung time na niyaya ko dito sa Usana, actually, kaka-promote ko lang na senior. Normally sa amin, it will take you 5 years bago ka mag-senior auditor. But it took me 2.5 years sa awa ng Diyos because masyado po akong dedicated sa work talaga. Meron po ba rito sa inyo na sobrang dedicated sa work? Yung kahit na hindi talaga papasukin, pumapasok, dahil alam mo kailangan mo tapusin yung work mo, ganyan, or nagpapabibo ka talaga para mabilis yung promotion mo, ganyan, di ba? So, itong friend ko, nakakatuwa kasi sabi niya sa akin, kaka-promote namin mga 2 weeks after niyaya niya ako sa 24th floor kung saan din yung same building ng Usana. Yung office namin and yung Usana, same building siya. So, nung time na yon, sabi niya sa akin, Michi, akit tayo 24th floor. Tapos sabi ko, ano meron doon? Sabi niya, yung sweldo times 4, ganyan. Sabi ko, anong ginagawa? Di ba pag, I was 23 that time, and pag 23, may mga 23 ba in the house? Okay. Marami. Okay? Mga 20s in the house. Actually, that's the perfect age talaga to really start something new because you will know, hindi mo malalaman mangyari sa'yo 10 years from now unless magsimula ka ng bago ngayon, right? So ako, gusto ko talaga magnegosyo, pero hindi ganitong klaseng business. Mahiyain kasi ako, tapos hindi naman kami laki na talaga nakikipag-socialize, ganyan. So, nung time na niyaya ako rito, hindi raw ako marinig. Hello? Naririnig niyo ba ako? Yes. Dinig ka na. Yes po. Okay. So, nung time na niyaya ako rito, sabi sa akin ng friend ko, Michi, akit tayo 24th floor. 20th floor lang kami, so isang elevator lang. Tapos sabi ko, anong meron doon? Tapos sabi niya, yung sweldo times 4, ganyan. Sabi ko, talaga? So, anong ginagawa? Tapos sabi niya, basta magaganda yung products galing US, ganyan. Tapos sabi ko, alam ko na yan, networking yan. Huwag mo kayo damay dyan. Ako, over my dead body, di ako magaganyan-ganyan. Hello, hindi tayo naging CPA para mag-networking lang, no? Tsaka, hello, ano ba yun yung ginagawa ng mga walang magawa sa buhay, ganyan. So in short, super duper neg ako because alam niyo naman kapag board passer ka, especially dito sa Pilipinas, medyo mataas yung tingin mo sa sarili mo talaga, di ba? And that time, medyo hindi sa malaki pero mabilis ako na-promote talaga. Double promoted ako sa work. Yun nga yung sinabi ko kanina na normally 5 years but it took me 2.5 years. Tapos, ang life ko before, i-share ko lang sa inyo ha. Yan, nakikita nyo ba? Nakikita niyo yung screen? Yes. Yes, okay. Ayan.
Hello, Michi. Mukhang nag-hang siya uli ha. Wait lang guys ha. Let's wait for her. Amen. There. Yan. Medyo nawala ka ng konti. Mga siguro 30 seconds. Ay, really? Sorry. Ayan, okay na ba? Yan. Dito na. Yan. Lalagay ko nga yung signal dito sa may bintana. Sige. Malinaw na? Yan, matinaw naman. Nawala ka lang sa audio ng mga 30 seconds kanina. Ayan. Pero clear na ako? Yes, yes. Okay. So, ito yung time na, wait lang. Okay. So, ito yung time na 3 years ako nagturo ng major accounting subjects sa FEU Diliman. Because sobrang career-oriented ko. In fact, hindi talaga ako umuwi ng bahay. Meron po ba dito bago mag-quarantine, sanay talaga sa office? Yung sa office ka na natutulog, nandun na buong buhay mo. Umuwi ako ng bahay mga after 2 weeks or 3 weeks, ganyan. And then, ang life namin, ito ako before yung naka-red sa may right side. Tapos, ganyan yung life namin before, especially ngayon na tax season. Sanay ako matulog sa mga upuan, sanay sa table, sa lampak na lang, ganyan. So, I normally work from 8 a.m. until 4 or 5 a.m. In short, the 8 pa call center, okay? Kasi sa call center, gabi lang nag-work. Kami talaga ang work namin from morning hanggang madaling araw, ganyan. So, matutulog lang ako ng mga 3 hours, ganyan, 2 to 3 hours. Tapos, trabaho na naman ulit, ganyan. And so, I believe yung hard work talaga will really contribute sa success na gusto mo kung gusto mo maging successful whatever na ginagalawan mo ngayon. So, feeling ko, yun yung isa sa mga reasons kung bakit ako bumilis din sa may work ko before. So, nung na-promote ako, I was so excited. In fact, right after the promotion, nag-send na ako ng resume abroad. Sobrang ready na ako, mag-a-abroad na ako, abroad na ako because I promised my parents, especially my mother na mag-a-abroad ako kasi ayokong same pa rin yung situation ng life namin. So I grew up in a slum area, hindi ako mayaman. So 6 kami na magkakapatid. So ako yung ate, ako yung first na graduate ng college. And I promised myself as well na hindi ako magiging ganito lang, na hanggang ganito lang ako. Ayoko ng ganito lang kasi at the end of the day, binigyan tayo ng life, pinanganak ka mahirap, hindi mo kasalanan. Pero yung namatay ka na ganun ka pa din, kasalanan mo na yan because wala kang ginawang kahit anong pagbabago sa sarili mo. Tama? So, that time, sobrang excited ko. And then, i-invite ako sa USANA. Hindi ako ma-invite kasi nga dahil nega ako. After a month, kakapabalik-balik ng friend ko sa akin sa area, sabi niya sa akin, Michi, tara na, hindi, naman, itulungan mo lang ako ganyan. So parang hindi kasi siya, ayoko kasi ng networking dahil 5 times na ako na-expose sa iba't ibang network marketing presentations. And sabi ko, ang mga gumagawa niyan, yung mga walang career, ganyan. So, pagpasensyahan nyo na, ganyan ang mindset ko before because, pag mga CPAs kasi na mindset kami na mataas kami talaga, ganyan. So, until yung isang friend namin na hindi part ng USANA, nakasama ko sa area, sabi niya sa akin, Michi, tara na, nang matapos na yan, for the sake of friendship lang, ganyan. Ito naman, para naman tayong hindi magkakaibigan, para bukas di na babalik sa area natin, ganyan. So parang, ang magic word sa akin, para bukas, hindi na babalik sa area. Ayan. So, nung time na yon, pinagbigyan namin siya, ang nag-explain sa amin, si Sir Nat, actually si Sir Nat, nauna kami sa kanya, hindi kami na-explainan dito sa online. Napakaswerte nyo kasi nasa bahay lang kayo tapos, di ba, at the comfort of your own house, tapos pwedeng yung iba, baka, naka-shorts ka lang, gaya ko ngayon, di ba? So, pero kami, nung time na yon ang setup niya, nasa office ng USANA, then kami lang yung ine-explainan, kami lang din yung tao. Tapos, siya, ang background niya, dati siyang room boy, tapos sabi sa akin ng friend ko, ayan yung mag-explain, room boy yan, ganyan. So, hindi naman ako nagmamayabang, pero, syempre feeling ko, mas magaling ako sa kanya, ano bang alam ng room boy sa akin, ganyan. So, parang may wall na ako that time. Tapos sabi niya sa akin, ma'am, open ka for extra income. Tapos sabi ko, wala namang hindi. I mean, lahat ng tao gusto ng extra. Kung meron lang, why not? Ganyan. So, anong nangyari sa akin that time,
wala akong pakialam sa products. You know why? Lahat ng nag-explain sa akin, sabi nila number 1 sila. So I'm expecting number 1 ang sasabihin niya. So pagkasabi niya ng number 1, sabi ko na nga, pare-pareho lang to. Lahat naman sila number 1, ganyan. But the difference is, pagkasabi niya number 1, may support ng third-party evidence. And for me, especially sa lawyers, sa mga doctors, mga CPAs, mga professionals talaga, hindi mo maluloko yung mga yan. Tsaka hindi mo yan madadaan sa mga magagandang salita. Okay? Kailangan namin ng third-party research or validation. So, nung nakita ko yung libro, hinawakan ko siya, tapos browse ko, and I saw yung pinapainom ko sa parents ko, which is that time ang Centrum, ang binibili ko sa drugstore para ibigay sa kanila kasi nga multivitamins, ganyan. Nasabi ko, bakit ganito ang grade niya? No, sayang ang pera ko. Ang grade ng Centrum that time, 0. Imagine mo, bumibili ka ng something na alam mong hindi ganun ka-high quality. Tapos sabi ko, sino yung nakakuha ng 5-star dyan? Baka Yusana lang yan. Joke time tong librong to. That time, ang nakakuha 4 na companies. And ang Centrum that time was graded 0. Today, nag-improve ang Centrum. Ano na siya, 1.5 stars, di ba? So, ibig sabihin, those companies na nasa libro, some of them, they took it positively, they improved their products, and ang maganda nun, ang Yusana, it continuously improving its products as well. Kasi hindi lang siya naging 5-star gold, today 5-star platinum plus siya. So anong ibig sabihin? We are 20 years ahead of our competitors when it comes to supplements kasi ang pinakamaganda lang, ang founder ng Usana hindi negosyante, hindi siya after money, but he really wants na mas spread yung Usana products because at the end of the day, kung ikaw nagtatrabaho ka at may nangyari sa'yo, baliwala lahat ng kinikita mo kahit malaki pa yan. Tama? So, pero yung time na yon hindi nagsisink in sa akin yung health. Kasi nga 23 lang ako. Feeling ko kasi kapag 23 ka, alam mo yon yung kaya mo magpuyat ng straight 3 days na experience ko na yan. 3 days akong walang tulog, ganyan. So, wala akong paki talaga sa health. But, ang nakita ko, napakalaki nitong business na to dahil napakaganda ng product. So, umiral yung pagkaisip ko na gusto kong magnegosyo. Tapos, sabi ko sa kanya, in-explain niya yung marketing plan. Wala akong naintindihan. Wala akong naintindihan. Magkaharap na kami What more pa tayo ngayon na nasa internet ka? So, parang baka mas wala ka naintindihan. Kaya okay lang yan. So, ang nagets ko lang that time, I can earn $1,000 per week. That's 48,000 pesos ang conversion that time, 48,000 pesos per week. Tapos sabi ko sa kanya after the presentation, so magkano kinikita mo? And I was so shocked, he was earning that time 200,000 per month. Tapos sabi ko talaga, so room boy ka, di ba? Anong work mo bago ako mag-room boy? So naging curious ako because ang pinaka-hesitation ko talaga, kaya ko ba to? Hindi ako nagsasalita. Mahihain ako, mababa self-esteem ko because hindi ako nakikipag-socialize sa ibang tao, ganyan, di ba? So parang ang iniisip ko, sabi ko sa kanya, anong work mo bago ka mag-rumboy? Tapos sabi niya, crew daw siya ng KFC. Sabi ko talaga, okay. So, 200,000 talaga kinikita mo. Tapos sabi niya, ito yung mga previous months, ganyan. Nung previous months, 100,000, tapos naging 200,000. Tapos sabi ko, nagkakalabida kami ng friend ko rin sa may ilalim ng table. Kasi, alam mo yung feeling na bakit ganun? Parang unfair. Parang yun lang yung ginawa niya. Nagsalita lang siya. In-explain niya yung sana. Parang may mali sa ginagawa natin. Hindi na nga tayo umuwi ng bahay. Ganyan. So parang, noong time na yun, ang iniisip ko talaga, if he can do it, I can do it as well. Why? Kasi lahat ng bagay kayang aralin. Tama? Lahat ng bagay, basta willing kang maaral mo siya. And right now, this guy, he is a 4-star diamond director. When I met him, he's a gold director. He's making 200,000 at the time. 10 years after, he's making times 10 ng kinikita niya from the time na na-meet ko siya. And he's also part of $3 million club member. So, ibig sabihin, sa buong years na nag-iusana siya, 11 years na siya nag-iusana, meron na siyang more than $3 million na kinita. Dollars hindi pesos. So, sabi ko, kung nagawa ng room boy, kaya ko rin at kaya ng maraming tao. Tama?
Unless na lang, hindi ka marunong, hindi ka mag-start na matuto talaga ng bagong mga ginagawa. Kasi, for me, lahat ng skills, kaya talagang maaral. Right? Kasi yung work mo nga dati, hindi mo rin alam yan. Ngayon, kahit nakapikit ka, alam na alam mo kung paano mo gawin eh. Correct? Pero nung first day mo sa work, kinakabahan ka talaga kung paano, right? Pero ngayon, wala, manina lang talaga. Correct? So parang, kumbaga, na-realize ko, kung nagawa na itong taong to, kaya na maraming tao. So why not try? Kaya lang, may problema ako. Alam nyo kung anong problema ko? Wala akong pera. Okay. So, I was double promoted. I was working part-time as instructor. Tapos, wala akong pera. Ang worst nun, 2 credit card ko max out. So, in short, nung talaga ako napaisip, sabi ko, grabe, magti 3 years na ako nag-work. Parang, wala nangyari sa akin. Hindi man lang ako nakaipon. Naipon ko utang, 2 max out na credit card. So, parang, kinakabahan ako. Sabi ko, saan ako hahanap ng pang-start ko rito? I mean, 2 lang naman ang magagawa mo. It's either gagawa ka ng paraan or hindi, 'di ba? Or marami kang priorities muna ngayon or hindi, 'di ba? You know what? This time can be your breakthrough in life. Some people, 2 klase ng tao sa mundo eh. Sa nangyayari sa atin currently. Yung mga tao na tinanggap na nila na ganito na talaga, enhanced community quarantine tayo, di tayo makalabas, asa na lang tayo sa government, buti na lang at may sweldo pa ako, ganun talaga. But some people, ang iniisip nila sa panahon ngayon, ano yung pwede kong gawin ngayon na in the future, 10 years from now, hindi ako nag-worry sa finances ko. Hindi ako nag-worry, hindi ako yung isa sa mga tao na nag-iisip, ano ba naman tong government na to? Paano ba ako matutulungan nito? Et cetera, et cetera. 'Di ba? So, mamili ka, saan ka dun sa dalawa? This can really be your breakthrough actually. Kasi ang mga companies or mga businesses na nagkaroon ng malaking results ngayon, pansinin niyo ha, Lazada, Grab, Uber, Airbnb, those companies were born during recession. Ibig sabihin, during crisis, yung mga taong nakakapag-isip beyond 5 years, 10 years from now will really become successful dun sa gagawin nilang or sisimulan nila ngayon because yun yung naging breakthrough nila. Tama? So, 2 yung choice mo. So, ako nung time na yon, walang crisis na ganito, pero crisis ang wallet ko. Okay, kasi wala akong pang-start. But you know what, kung paano ako nag-start? Nangutang lang din ako. Sabi ko, sanay naman ako mangutang para sa walang kwentang bagay. Naubos nga yung limit ko. What more pa to? What is 45,000? Ang iniisip ko na time, what is 45,000? Mas mahal pa nga yung iPhone dyan. 'Di ba? Na kaya mong hulug-hulugan. So, nung time na yun, iniisip ko, what if walang mangyari sa akin? Sayang naman yung 45,000 ko. Alam mo, worst na pwede mangyari sa'yo? Maging healthy ka kasi wala kang choice. Laklaki mo yung mga product, bigay mo sa parents mo, maging healthy sila, ganyan, di ba? Pero what if may mangyari talaga sa'yo? Yung in-explain kanina na kaya mong kumita ng $1,000, right? So, ando dun ako sa may what if. What if may mangyari sa akin? What if kitain ko talaga yung 200,000 na in-explain niya? Although, hindi talaga kaya ng utak ko that time na yung 200,000. Ang iniisip ko lang, gusto ko magkaroon ng extra 15 to 20,000 per month. Kasi, hindi ako nag-file ng OT. Dakilang empleyado ako eh. Grabe magtrabaho, walang OT-OT na filing. So, wala talaga ako OT pay. Magkaroon man ng konting OT, 500 to 1,000 pesos. Yun na yun. Diba? So, sabi ko, malay mo, diba, mag-extra talaga akong 20,000 dito. Di malaking tulong kila mama, ganyan. So, ganito ako na nag-start ng Usana. Ako yung nasa gitna. And then, yung nasa right, yung naka-white na naka-Adidas, college friend ko yan, si Ina Bermejo. Katabi namin si City Navarro. Yung time na nag-start ako rito, wala akong skill, wala akong kahit ano. Pero isa yung nakuha ko, alam nyo ka ano? Sabi ko, I can be that guy. 5 years, who knows, from now, 3 to 5 years from now. Kasi imagine mo, sabi ko, I can really compute saan ako papunta sa ginagawa ko. Okay, those of you who are working right now, mamaya may assignment kayo, pagkatapos nito, i-compute mo, i-project mo, 5 years from now, magkano na yung magiging salary mo for a month. Okay? Bakit? Kasi, for you to know na may patutunguhan yung ginagawa mo. Correct? So, nung time na yun, ang iniisip ko, okay,
ang projection ko sa salary ko, 100,000. Ang mataas tingin ko sa sarili ko eh. Okay. Pero you know what? The reason bakit talaga ako nagseryoso sa Sana and nag-join is simple lang. Because I know for a fact na yung salary na yan, nandiyan yan kasi kaya ko magtrabaho. Okay. Pero wag naman sana, what if, hindi ko na kaya mag-work. Just like what is happening today. Correct. Wala kang choice. Hindi mo kaya mag-work. Some people, they're blessed na at least they can work from home. But some people, no work, don't pay talaga. No work, no pay talaga. Diba? O some people, kailangan ng physical appearance talaga sa may company nila. Hindi makapunta, walang sasakyan, walang masakyan. Diba? So, what if, diba, sabihin ko sa'yo ngayon, na yung nangyayari sa atin is a preview na pwedeng na mangyayari talaga when we retire. Because when we retire, tatlo lang ang bagsak natin eh. Dependent ka sa anak mo, dependent ka sa government, may SSS ka, or pwedeng may tinutulungan ka ng charity. Saan doon sa options na binigay ko ang gusto mong bagsakan when you retire? 'Di ba? Ako, ayoko maging pabigat sa anak ko. Ayokong mag-depend lang sa government or SSS, may stress lang ako, 'di ba? So, kumbaga, binigyan na tayo ng preview natin when we retire para tayo naka-quarantine din talaga, wala tayong choice. Tama? So, wag mong antayin na abot ka sa time na retirement, magiging ganito rin yung life mo. Gumawa ka ng something na bago ngayon para bago rin yung resulta mo. Right? So, when I invited Ina for Sana presentation, wala ko naintindihan. Sabi ko lang sa kanya, basta pumunta ka na lang, hindi ko ma-explain. Sila na mag-i-explain, ganyan. So, parang dahil wala akong ka-skill. Sabi niya sa akin, ano ba yan? Basta makinig ka na lang dyan, ganyan. So, parang hindi ko talaga alam. But you know what? After the presentation, pareho kaming, sabi niya sa akin, Michi, ikaw naman, parang di mo kilala. Introvert kaya ako, di nga nakikipag-usap sa mga classmates natin. Tapos, ito yung gagawin natin. Sabi ko, ano ka ba? Hindi ko rin alam na, sabi niya, wala ako naintindihan sa lahat ng in-explain. Tapos sabi ko, wala rin ako naintindihan. Pero maganda talaga to. Tapos sabi niya, hindi ko talaga alam kung paano sisimulan to eh. Pero sige, nasisimulan ko na. Okay. You know what? Sometimes, you were given an opportunity, binigyan ka ng chance na makakita ng something na pwedeng magbago ng life mo, hindi mo alam kung paano mo simulan mo anyways. Just start. Okay? Because you'll never know what will happen to you along the way. You'll never know what will the results be pag ginawa mo siya, pag sinimulan mo siya. Kasi hindi mo naman talaga malalaman yung isang bagay. Parang pag-aasawa, pag-aanak. Hindi mo malalaman na marunong ka pala magpaligo ng baby unless magka-baby ka. Diba? Tapos, hindi naman talaga tayo prepared sa kung ano man yung dumarating sa atin eh. Pero pag sinimulan mong gawin, matutunan mo, makagain ka ng skills, marirealize mo, kaya ko pala. Tama? And so si Ina, she joined, and today, she is a Ruby director. She's averaging 300 to 400,000 per month. Imagine mo yon. So, pareho lang kami na nag-start na parang hindi rin namin alam kung saan kami pupunta dito. But right now, under ng organization niya, merong 2 Ruby director and 5 Gold director. So, isn't it amazing, di ba? So, this was nung time na nasa corporate ako, mataas position ko, pero pag alam mo yung 3 days na critical wallet days. Alam niyo ba yung critical wallet days? Okay, wala ka ng pera talaga. Okay, sasabay ako sa boyfriend ko. Sabi ko sa kanya, yung na ganitong buhay. Alam mo yung minomotor namin from Makati to Fairview. Tapos, pag umuulan-ulan pa, hinto kami sa overpass. Tapos, magpapatila kami, wala kaming choice kung anong oras matapos yung ulan. Ganun din kami matatapos dun sa sa ilalim ng overpass, diba? So, sabi ko sa kanya, yung na ganitong buhay. Sometimes, the reason kung bakit may moment ka talaga na sinasabi mo yon, because you know for a fact na hindi ka lang ganyan. And maybe that's the reason kung bakit nakita mo yung Sana ngayon. Right? Kasi ako, paulit-ulit ko yung sinasabi dati, hindi lang ako ganito. Ayoko na ganitong buhay. Dumarating, hindi naman talaga naglalaglag si Lord ng biglang magandang buhay sa'yo. Biglang, alam mo yon, maraming mga pagkain, may biglang magandang sa harap mo, may coaching mo. Hindi ganun eh. Ang binibigay ni Lord opportunity. Because kailangan pa rin ng part natin, which is really hard work. Correct? So in short, when I joined Sana,
ganyan yung nangyari sa akin when we were starting. Mag-boyfriend kami ng husband ko na ngayon. Sabi ko sa kanya, I promise myself na pag tayo nagpakasal, magkakaroon tayo ng sarili nating sasakyan. Ganyan. So, ito yung first car namin. Big deal to sa akin. That was December 2011. Hindi big deal sa iba, but sobrang big deal sa akin. Just first time sa family namin at sa family ng asawa ko na magkaroon ng sasakyan. Alam mo yon. So parang feel na feel ko talaga ganyan. But you know what, more than the car, it's really yung time na nangarap ka, tapos biglang nagkaroon ka, di ba? So, and then ganyan kami mag-date before. Actually, ang date namin, sanay kami sa 39ers, sanay kami sa, tawag dito, sanay kami sa 39ers, pork chow fan, pauchin. Lahat ng 39 actually. Sanay kami doon. Okay. Tapos, hindi kami nanonood ng movie sa Ayala. Minsan lang sa SM. Ganyan. Ang suki talaga naming movie, yung theater, movie house, Ever Gotesco Commonwealth. Ayan. Kasi doon ang mura. Ganyan. Di ba? So, parang, but I also promise myself na darating yung time na hindi na namin titignan yung presyo. Darating yung time na hindi kami compute at nai-stress ka sa pagbabudget kasi walang mai-budget talaga, ganyan. Sabi ko sa kanya, lilibutin natin ang mundo na magkasama tayo, ganyan. So, I-share ko lang sa inyo some of our travels. Actually, this one is very memorable for me because auditor ako ng Discovery Shores way back 2007. And nung in-audit ko siya, ang salary ko that time, 14,000 per month. Tapos, nung nag-audit ako, sabi ko, mahal naman dito. Grabe yung pinakamaliit na room, 20,000 per night. Sabi ko, siguro wala masyado nag-check-in dito, kamahal-mahal, ganyan. But surprisingly, fully booked lagi ang Discovery Shores. Okay, 100% occupancy rate. And then, I was really shocked. So sabi ko, naglalakad ako that time sa may harap ng Discovery. Sabi ko, babalik ako rito. Pero pag bumalik ako na yung guest nila. Okay, may moment ka ba sa life mo na gano'n? 'Di ba? Luluhod ang mga tala. Joke lang. So, may mga moment ka ba sa life mo na gano'n na hindi ako papayag na ganito lang ako? Alam mo 'yon. So, that happened 2013. That's our second wedding anniversary. And I was really crying kay Pat. Kasi sabi ko, alam mo, hindi ko ma-imagine na pwede mangyari ito sa atin, but it's happening. Praise God for everything. Because sometimes, ang laki ng plano natin sa buhay natin. Ito talaga yung yung gusto natin mangyari sa atin. But si Lord talaga gusto niya magbigay ng mas malaking plan. Meron siyang mas malaking plan, correct? So, kaya yun, the following year, dinala namin yung buong family namin sa Boracay. We checked in at the same hotel sa Discovery Shores. And kaya ko gustong i-share to kasi lahat sila first time mag-aeroplano at the same time ang parents ko. Yung nasa lower right, especially my mother, yung naka-pink. Galit na galit yan sa akin nung nag-join ako ng Usana. In fact, 2 years silang hindi gumamit ng Usana products because sabi nila sa akin, especially niya, pinangako mo mag-a-abroad ka. Aalis tayo sa ganitong sitwasyon. Tapos ganyan lang ginagawa mo. Nasa na yung magulang ganito magsalita? Saan yung kokote mo? Tali-talino mo pa naman. So parang, so in short, binungangaan talaga ako for the first 2 years of my Usana business. Parang puro ganun talaga. But then, nung nagkaroon na ng results, then pinapa-experience namin sa kanila yung mga bagay na hindi nila na-experience. Nagbago yung isip niya. Tapos sabi niya sa akin, nung naglalakad siya dyan, ganda pala ng Usana, no? Ganyan, no? So parang, wala talagang negative na magulang eh. At saka magulang, wala yan sa position mo sa work. Wala rin yan kung mataas. Ang gusto niyan, magkano binibigay mo. Ganyan, yung suporta mo, ganyan. So parang, then from then, nakakatuwa because they're really using Usana products. And yung mother ko, until na wala yung maintenance, di ba? Pinapa-lab test namin yan. Lahat, maganda yung results niya. So, ayun. And then, we've been to Bohol, the whole family. Every time na dinadala namin sila sa kung saan-saan lugar, lagi namin silang all expenses paid because we know na hindi naman talaga, konti na lang yung life nila sa mundo, di ba? Kailangan namin iparana sa kanila yung hindi nila naranasan mula nung lumalaki sila hanggang wala na silang work ngayon, correct? We've been to Cebu, Shangri-La Mactan, Coron, El Nido. This one is yung upper left na photo. Yan yung Pangasinan Island. I think that's the highest
yan yung isa sa pinakamahal na resort sa El Nido. I'm not saying na kailangan alam mo yung presyo. Hindi. Ang sinasabi ko, kailangan lang aware ka ano yung standard ng life mo. Okay? When I say travel before, kasi nakaka-travel na ako before yung sana eh. Pero alam mo yung travel na mag-abang akong piso fare hanggang 2:00 na madaling araw, di pa rin ako makapasok-pasok, di pa rin ako makabook-book. Hay, ikiklik ko na lang yung magbabayad, biglang nakuha na yung slot ng piso fare na yan, ganyan. So parang yung time na yon, ang iniisip ko, ayoko ng ganitong travel. Gusto ko talaga yung travel na pag nandoon ka, magbubook ka kasi gusto mo next month mag-relax naman, ganyan. Tapos, pagdating mo sa airport, may sasalubong sa'yo, tapos kunin yung mga bagahe mo, ganyan. Tapos, kumaga VIP. Okay? So, level up ng travel because ang travel ko before, alam mo yun, nagbabaon ng noodles. Nag-Singapore na ako dati before yung sana eh. Nag-travel kami for 4 days eh. Puro noodles yung laman ng maleta ko at saka may gardenia ako at saka meron ako peanut butter. Favorite ko kasi yung peanut butter. So, parang ganun ako mag-travel before. Tapos sabi ko, yung ganitong travel. Gusto ko yung mag-travel ka tapos kakain ka sa restaurant, ganyan, di ba? So, it's not being materialistic, but it's how you define yung standard mo sa life mo, right? So, this one is El Nido, Hong Kong. Hong Kong kami nung isa pa lang, wala pa kaming anak, nag-Hong Kong kami, nung isa na kaming anak, puro Hong Kong, favorite namin Hong Kong actually. Tapos Macau, Singapore, Malaysia, Thailand. We've been to a lot of places actually. 3 times na kami nag-Asian cruise because of Yusana. Tapos Jeju Island, Korea, Seoul, Shanghai, Beijing, di ba? So, we got our 10 years full entry visa sa US. Because of Yusana, nung interview kami sa embassy, ang sabi lang, what's your purpose? Sabi namin, we were invited by our company to attend the annual convention. And then after konting tanong lang nila kung ano yung Yusana, etc. Tapos approve na kami. Ayun. We went to Hawaii, LA, Las Vegas, San Francisco, Yosemite, California. Actually, ito yung pag naka-MacBook ka, makikita mo live kung ano yung nandun sa may wallpaper mo. Ganyan, Brooklyn Bridge sa New York. Twice na kami nag-New York actually. This one is Times Square. Dito ko nagpasa ng resume, kaya gusto ko talaga pumunta ng New York because I really wanna know ano yung life sa New York. Kasi dati, nung nag-work pa ako, nanonood ako ng Gossip Girl, ang setting nila Manhattan. So sabi ko, gusto ko maging New Yorker. So dyan ako nagpasa ng resume. Gusto kong na-experience ba kung paano yung buhay sa Amerika, ganyan. But you know what? 2017, when we went there, second time na namin yun, minit namin yung isang friend ng kapwa Gold Director sa USANA. Tapos, he's a registered nurse in the Philippines. Nursing age siya sa may, dito sa may New York. Tapos, kinukulit namin siya. After 1 hour, kulit kami ng kulit ng sweldo. I'm just curious kasi magkano yung sinisweldo ng isang professional sa New York, ganyan. Tapos, syempre, kumikita rin kami ng dollar sa Pilipinas. You know what? After 1 hour, nakulit namin siya. Binigay niya yung estimate ng salary, gross. He's earning $8,000 per month. So parang, syempre sa normal na Pinoy, wow, grabe, 8,000, ganyan. Pero sa totoo lang, sabi niya ang tax is 30%. So ang neto mo dun mga 5,600. Okay, net of tax na yon. Pero ito yan. Sobrang layo ng cost of living ng Pilipinas sa US. Sobrang layo. Yung rent alone, mura na ang 3,000. Lalo kapag nandito ka pa sa may area na to, 3,000 to 4,000 for just a studio. Studio hindi malaking hindi malaking unit Studio. So ibig sabihin, let's say nagtitipid ka, renta mo 3,000 lang. So from 5,600 na net mo, minus 3,000 rent mo, magkano na lang naiwan sa'yo? 2,600 na lang. Magkano yung pagkain sa US? Sa US, normal cheap meal Okay. Nakalagay dun sa may hotel kung saan kami nag-check-in. Cheap restaurants. Okay. Per person average, $10 to $29 per meal. Okay. Magkano yun in peso? 500 to 1,500 pesos per person per meal. Okay. Cheap meal ba yun sa atin?
dito sa Pinas? Hindi, correct? So in short, nung time na yon, na-realize ko, napakaswerte natin na nag-iusana tayo rito. Ang kinikita, sabi ko kay Pat, sa husband ko, ang swerte natin, ang kinikita natin dollar. I mean, para ka nag-work abroad, ang opportunity mo pang first world country, pero ang gastos mo pang third world country. Ang baba ng cost of living natin. Imagine mo, sino dito sa Pilipinas ang nagre-renta ng $3,000 or 150,000 pesos? Meron ba? Dito sa may audience ko ngayon? Grabe, wala, di ba? I mean, kung renta mo 20,000, parang laki-laki na nun, correct? So, yung time na yun, kinumpit ko yung food for a month, 1 month supply, it will cost you around $1,000 for food alone. Okay? In short, sa 2,600 na natira sa'yo, minus 1,000 sa pagkain mo, 1,600 na lang. Okay? Mamasahe ka pa, alam nyo ba yung normal na Grab doon? Uber, actually Uber. For a 15 to 20 minute ride, it will cost you around $20 to $25. Okay? Magkano yun in peso? 1,000 to 1,500 for just 15-minute or 20-minute ride. Okay? Ano ibig sabihin? Dito sa atin, pag umabot ng 500 yung Grab, inis na tayo, bakit 500? Sobrang mahal naman yan, masyadong naman tala, etc. Gaganyan, di ba? Pero, honestly, doon, normal lang yun. Right? So, pagpalagay mo, yung utilities mo, yung Grab mo, yung clothing, etc., other expenses mo, abot ng mga $800, ganyan. So, out of 1,600, minus 800, magkano na lang naiwan sa'yo? 800 na lang. Eh, magbibigay ka pa ng para sa Pilipinas, sa family mo sa Philippines. Siyempre, kailangan naman nag-US ka, magbigay ka lang 5,000. Eh, di nag-US ka pa, dito ka na lang sana, di ba? Pagpalagay mo, magbigay ka 25,000 pesos. So, that's around roughly $600. So, out of $800, binigay mo 600 sa pamilya mo sa Pinas, 200 na lang. Eh, millennial ka pa. Gusto mo talaga travel lang travel. Gusto mo maikot ang buong mundo, ang buong USA, ganyan, etc. Wala na yung $200 mo. Diba? So, what if, ito question ko sa'yo, what if you earn the same amount, $8,000, pero nasa Pilipinas ka? Gagawin mo ba? Correct? So, pero ito ang catch. What if, hindi agad-agad? What if 5 years from now, saka ka palang mag-i-income ng $8,000 or 400,000 pesos per month? Gagawin mo pa rin ba? Why not? Why? Kasi alam mo sa sarili mo, kahit sobrang dedicated, bigay mo talaga sa ginagawa mo ngayon, kung hindi aabot ng 200,000, 400,000 5 years from now, pag-isipan mo mabuti. Because kung wala kang gagawing bago, gaya nga na sinabi ko kanina, wala rin bago mangyayari sa'yo. Correct? And so I realized, napakaswerte ng mga tao na nag-iusana sa Pilipinas. Kasi nga, gaya ng sinabi ko kanina, ang income mo, malaki. Baka yung iba rito, nasashock sila na ang laki ng income from Usana. But huwag ka ma-shock because normal lang yun sa US. Pero syempre, dahil nasa Pilipinas tayo, malaki talaga siya. Kasi kung i-convert mo yung $1 sa peso, malaki yung conversion, correct? So, yun nga, para ka nagtrabaho sa US, first world country income, pero ang gastos mo, third world country. 'Di ba? So, ayun. And then, this one is Niagara Falls. This one is our headquarters in Usana. And nakakatuwa because some of our leaders, we went there na magkakasama kami. Na dati lang naman din kami na parang makakarap. Totoo ba tong Usana headquarters na to? Ganyan, makakapunta ba tayo dyan? And true enough, nangyari siya. This one is our 4th wedding anniversary. We celebrated in Maldives. Actually, dream come true yan talaga sa akin because ang Maldives talaga, nire-research ko na yan 2007 pa lang. But dahil nga sa panahon natin ngayon na uso yung mga piece of air and everything, wag kayong pumunta ng Maldives na on a budget kasi para mag-Boracay ka na lang. Okay? Ang totoong Maldives talaga, ganito, yung talagang, solo mo yung room sa harap mo, di ba? Yan yung view, ganyan talaga. Di ba? So, gawin mong mataas, wag mo ibaba yung standard mo dahil uso na nagbabudget travel yung iba. Itaas mo yung standard mo kasi yun ikaw. Tama? Ayan. We went to Victoria Falls, Zambia actually. Hindi ko talaga alam tong Victoria Falls na to. Hindi ko rin alam yung Zambia na country. But because of Usana, we were given a chance na pumunta dyan. This one is 2018. This is the biggest waterfall in the world. Okay? Na makikita mo lang yung pinakabuuhan niya sa top view. So, ako yan. Okay?
So, sobrang laki niya, 1.2 kilometers yung haba niya, 2 countries yung sakop niya. Ayun. And then, ito yung all expenses paid travel lang yun sana sa Cape Town, South Africa. Hindi ko talaga ma-expect na mag-South Africa rin because mahal ang South Africa. Mataas din yung cost of living nila, mga bilihin nila. Parang US din actually. Pero sobrang thankful kami kay Usana because nakapunta kami rito. First time namin mag-African safari. And it's really a one-of-a-kind experience because open yung sasakyan na ganyan, tapos nandyan lang yung mga wild animals. And sabi ko, grabe ganito pala yung African safari, di ba? So, nakakatuwa because yung mga first time experiences namin, I know hindi ko yun may experience kung hindi ako nag-Usana 10 years ago. Di ba? Buti na lang nag-start ako. First time ng parents namin mag-abroad. That was 2014. First time nilang tatlo magkaroon ng passport. So, sayang lang kasi wala na yung father-in-law ko before pa kami mag-start ng Usana, before nawala na siya, di ba? So, kinikwento nga ng husband ko sa akin, sabi niya, pagbutihan natin tong Usana kasi yung father ko, nag-work siya for 17 years abroad. Tapos, 4 years lang siya nung nag-retire siya, na-stroke siya. Sabi niya, pagbutihin natin so that magkaroon tayo ng maraming time sa mga anak natin, makabuild tayo ng maraming memories. And it's not too late na nakita mo to. Kung buhay pa yung parents mo, to really give back to them. Because at the end of the day, lahat naman talaga ng hard work natin, gusto natin mag-give back sa parents natin, correct? So, ayan, at Hong Kong, ito Singapore, Bali, ito bonus na lang yan, yung lahat ng yaya namin sa mga travels namin, kasama rin namin. But ito yung isa sa ito yung heart ko talaga. I mean, I grew up na kagaya ng mga batang yan before. And sabi ko sa sarili ko, isa ako sa mga tao na ganyan man yung estado ng buhay namin before, hindi ako nawawala ng pag-asa. Okay? Because I know may malaking plan sa akin si Lord. So, nung time na yan, that was my 30th birthday. We fed more than 300 kids. Tapos sabi ko, bigyan mo ako Lord ng income na mas malaki sa akin because ayoko lang iserve yung family ko. So ayoko nang yung kami lang, okay na kami, parang ganyan, di ba? Because when you acquire wealth, si Lord naman magbibigay niyan. Pag naging successful ka, si Lord din ang may dahilan niyan. And isipin mo lang, bakit ba ako mag-Usana? Bakit ba gusto kong kumita ng malaki? Dahil ba gusto ko lang magkaroon ng pera? Di ba? Isipin mo yung purpose behind. So, this is one of the reasons why I'm really doing Usana because ayoko lang na maging okay kami na family. Gusto ko maging source ka ng blessing sa ibang tao. Di ba? Kasi at the end of the day, hindi mo naman talaga madadala yung pera sa langit eh. Pero ano yung mga nagawa mo rito, naging contribution mo sa ibang tao, paano ka naging channel of blessing sa ibang tao, yun yung mas importante. Correct? So, kaya this is my first and last picture ng mga ganyan namin. Just to remind myself kung saan lang din ako nanggaling and just to remind myself ano yung purpose, bakit kailangan namin kumita ng malaki. Di ba? All the rest, all the givings after that, hindi na ako nagpipicture because sabi ni Lord, wag daw mag-document, ganyan, di ba? So, ayun, this is my family right now. I started na single pa lang ako, tapos mag-boyfriend pa lang kami ng husband ko. Right now, we have 3 kids. And ngayon, malapit na ako manganak. Hindi lang halata, pang 4th baby ko na to, pero 32 weeks na ako. So, weeks from now, manganganak na ako, di ba? Binigyan kami ng 4 na anak. And ito talaga yung family na pinagpray ko nung nag-start ako ng Usana. Actually, hindi pa ako nag-start ng Usana. Gusto ko talaga na in the future, wala akong problema sa pera. In the future, hindi kami nag-aaway ng asawa ko sa pera. In the future, hindi kami nagbabangayan dahil pambayad sa ganito o pambayad sa ganyan. Because that's the reality. I grew up in a family like that, na araw-araw nag-aaway yung parents, araw-araw, puro pera ang pinag-uusapan, na nakakarinde. Just at the end of the day, hindi naman talaga, money is not the most important thing in the world, but it's really important. Dahil kapag wala, at sakit din, alam mo yun, yung laging cause ng away, di ba? Praise God for ilang years na ba kaming married? Almost 9 years na being married, never kami nag-away about money, di ba?
ang lagi lang namin usapan, saan natin lalagay ito? Sinong tutulungan natin? Saan natin, anong bangko? Ganun. Di ba sarap? Di ba pag may asawa ka, ganun pinag-uusapan nyo? So, ganun siya. And then, ipapakita lang ko lang sa inyo to, just to give you an idea kung paano kami nag-start ng Yusana. I joined August 2009. My first income was a month after, so September 2009. That time, wala akong ibang ginawa dyan. Alam nyo kung ano lang, hindi ako nag-explain whatsoever. Dalawa yung nangyayari. Dadaling ko lang sila sa office, papa-explainan ko, dahil di nga ako marunong mag-explain. It's either bibili sila ng product sa akin, or bibili sila ng product kayo sana. If they want to earn and more discounts, bili sila product kayo sana. Pag gusto lang i-try yung product, bili sila sa akin. Sino nag-explain? Yung ibang tao. So sabi ko, dali lang pala nito. So, I mean, do you know someone na kailangan ng health? Gusto ng supplements or kailangan ng extra income, di ba? Or gustong alam mo yon, may bago naman sa life nila, di ba? You try to introduce you sana, right? So, yung time na yon, after a month, 21,000 yung kinita ko. Sabi ko, grabe, totoo yung sinabi ko talaga, 20,000, okay na ako, ganyan. I've been doing Yusana for 10 years now, but pinart-time ko siya for 2 years, 2.5 years actually. So, pagdating ng after 2 years, makikita nyo, the whole month ng September, nag-earn ako ng 50 plus thousand, pero part-time pa rin yan, okay? Hindi ako nagre-resign because medyo mataas yung salary ko that time. I was earning 6 digits. Ang motto ko sa sarili ko, ang binigay ko na timeline sa akin, pag itong Yusana na to, konti na lang, makukuha niya na yung salary ko per month, magre-resign ako, okay? After a year, 2012, the whole month ng September, nag-more than 80,000 isang buwan. And that's the time I resigned because sabi ko, etong effort ko na 3 hours per day sa Yusana is producing the same income, the same salary na ina-effortan ko hanggang iuwi ko yung trabaho ko sa bahay. Why not do something productive na malay mo mas dumoble to? Okay, pagdating ng 2013, 4 years in the business, after 4 years in the business, I was earning the same na amount nung room boy na kinikwento ko sa inyo kanina nung na-meet ko siya. I was earning 200,000 that time. Tapos sabi ko, grabe, buti na lang nag-start ako, buti na lang talaga yung mga what if ko dati, mas pinili ko yung what if may mangyari sa akin, kesa what if walang mangyari. Kasi, dalawa lang naman talaga laging choice ng tao correct? And true enough, yung 5 years, yung naalala niyo yung kinikwento ko sa inyo kanina na what if kitain mo yung $8,000 in 5 years after doing the business, nangyari siya sa amin. So 5 years after doing the business, we're earning 400,000 per month already. Until now, hindi siya bumababa ng ganyan. Okay? Ang pinakamaganda rito, it's not really the income or big income itself. It's really the source of income or the classification of income. Kasi, pwedeng ganyan din yung income mo talaga. Pero, ang question, pag dumating yung point na hindi mo mag-effort, mayroon pa rin bang ganyang income? Okay. Pakita ko sa inyo yung paano ko masasabi na passive income yung Yusana. Every time we go out of the country, for example, this one is 2015, 2 weeks kami nawala ng husband ko, nag-Maldives kami niyan, but we earn sa 2 weeks na nawala kami, nag-travel lang kami, nag-more than 200,000 kami. Nung nag-US kami ng 2017, 2 weeks ulit kaming nawala. Wala kaming ginagawa doon. Nagmo-monitor lang kami, magkano na ba yung income namin, ganyan. Still, nag-earn pa rin kami ng more than 200,000 that time. Nung 2 weeks kami sa South Africa, 2 weeks ulit kami nawala. But imagine, nag-earn pa rin kami ng more than 300,000 naman, di ba? So, hindi ko ma-share dito, hindi ko na-screenshot yung last 2 weeks na during enhanced na quarantine period. But we earn more than 300,000 na naka-quarantine. So in short, what will you start doing today that will produce the same income na better pa nga sa income mo ngayon 5 to 10 years from now, kahit wala kang masyadong ginagawa or kahit restricted yung nangyayari, yung restricted yung situation, di ba? So in short, it's not really about the income but it's the source of income. Kung kaya mo namang magdoble pa ng work ngayon, kung kaya mo i-double yung hard work mo,
why not do something today na alam mong worth it talaga na 5 to 10 years from now will really benefit your family. And ang pinakamaganda talaga sa akin, ang na-realize ko after ng presentation ng Usana, isa lang, yung inheritable. Kasi at the end of the day, lahat ng paghihirapan mo, when you reach the higher level, pwede ka maging VP, pwede ka maging president. But at the end of the day, ang question dyan, when you retire, kumusta lahat ng pinaghirapan mo, right? Here in our business, lahat ng paghihirapan mo ang makikinabang mga anak mo. Okay? Mga anak mo, kung sino man. Okay? Because lahat ng pinaghirapan mo, walang tapon. Dahil andun na yung customers mo, andun na lahat. Correct? O sabi nga dito, we are not born to win or born to lose, but we are born to choose. Kung nasan ka man ngayon sa ginagalawan mo, kung ano man yung nangyari sa life mo ngayon, that was your decision 5 years ago. But kung saan ka papunta 5 to 10 years from now, that will be your decision today, right? Ito lang man sabi ko, mag-start o hindi, it's up to you. Bahala ka sa buhay mo. But if you start, will help you out. And if you start, sure ako, tuloy-tuloy mo lang to, 5 or 10 years from now, palit na tayo ng pwesto. Maybe ikaw na nagsasabi ng success story mo. Tama? So, yun lang guys. Maraming salamat. I hope marami kayong nakuha and na-inspire as well, di ba? So, wait lang. So, ibabalik ko na kayo ulit sa kay Miss Beng. Okay? Or sino ba yung natin? Thank you so much. Thank you so much, Miss Mayan and Miss Michi, for really making time for us all today and for giving us such important information that can help us to be healthier, especially this outbreak. And we were amazed indeed that there's a great opportunity like this that could change our lives dramatically. And of course, thank you everyone as well for tuning in. I'm sure we have learned a lot. And for our first timers, decide now and don't forget to talk to the person who invited you. All right. So once again, thank you everyone. My name is JR of Next Gen International and see you all online again soon. Make sure to be productive this week. Happy Wednesday everyone and God bless. Bye.